yan? God. Nangyari. Hello? Hello, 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 hello. Harang talaga. May harang. Ay, sorry naman. May harang ano. Hello, everyone! May harang bago. Kamusta? Nantok ako. Nantok sa inday. Inantok. Uy, kinain na naman ni Kulas ang aking mga manggos. Ano ba yan, si Kulas? Kakainis. Ang hirap mangisda. Tapos kakainin. Ay, nakauna pala. Sorry, nakauna. Hello, hello! Kwentong Aussie! May kalang shoutout. Ito na. RJ Gabriel, hello! Sino si RJ? Ate Jingto. BG ko. Okay. Thank you. Thank you, Jing. Yes. Thank you. Kaya pala. Thank you, Papa, ha? May kalang shoutout, everyone. Antokers man. Grabe itong whitey na to. Hello everyone! Ang aking mukha, haggardness. Diba? Haggard lang ang peg. Mega lang shoutout everyone. Ayan, konting oras lang tayo guys dahil grand finals ng Month of the Day. After ng LS ko, may LSC Kuya IG. Lilipat tayo sa kanya. Diba? Uy, sexy! Kaganan ako. Claro, sexy ako kasi back off cam ka ate. Hindi. Nag-off ka ako kasi naka-off shoulder ako. Pasaway na naman ako ngayon. Pero grabe, antok ko. Nagbablur yung mata ko. Kasi, wala pa yung bigay sa akin ni Paping bagong, salamin. Baba mo ba? Baba mo pa? Aray ko. Ay, hindi na off shoulder. Ay, naku. Ikaw talaga, Jam. Ay, naku, nagpa-blur talaga, guys, yung ko, mata. Nakakapuyat. Hindi naman nakakapuyat, kaya lang talaga, pag tumatanda na, ganyan na talaga yung natin. Oh my goodness, natatawa ako sa sarili ko. Si Kwentong Aussie, no? Ron! Oy, hello to God! Eugene Paranyan! Mega love shout out! Nako! Thank you so much! Lini Jane Aquilon. Hello! Mega love shout out, everyone! Hello, guwapa! Kumusta? Ayan, wait lang. Lagyan kita ng jacket. BG lang, sabi ni Manay Kulasa. Ayan, thank you so much! Tugang Eugene, mega love shout out. Mag-blur talaga guys yung mata ko. Thank you guys sa mga patamsak ninyo dyan. Mega love shout out sa inyo. Lenny Jane Aquilon, mega love shout out. Thank you naman sa pagpunta sa aking live. Ayan, baka hindi mo pa ako kadikit-dikitan mo ako, gwapo ha, para And baba ka ng bahay, type kasa para madikitan ka. Hindi ko maintindihan itong ko, mic. Masyado siyang ingay. Nag-iingay siya. Shoutout sa lahat here, sabi ni Helena. Ganun talaga siya. Ayan! VG Manay, driving. Sige. Oh. Ingat ka sa pagdadrive. Tugang Eugene, ha? Ayan, thank you so much. Saglit lang tayo para doon tayo magkasiyahan ka sa live ni Kuya IG dahil hindi siya nag-live kahapon. Doon tayo Saglit lang naman ako. Ayan.
Kasi parang inaantok ako. Type kang ano, Lenny, Jane Aquilon. Salamat sa pagpunta, gwapa ha. First time mo ba dito sa akin live? Maingay ba guys? Maingay? Ayan, nawala na. Nawawala naman siya, yung ingay ng mic ko. Bigla na lang siya nawawala. Ayan. Anong mayroon? Anong mayroon? Kwento tayo guys. Anong mayroon? Kumusta yung Sunday ninyo? Mainit na dito sa amin? At ako'y parang ano? Okay lang ate host. Okay lang ba? Ayan, sige, sige. Nag-ano siya, maingay masyado, yung nagsisirit siya, pero nawala na siya. O maintindihan, parang maluag. May premiere pala ako mamaya. Sige, babaan natin yan, ano. At ipin natin yan, ano, kwentong OC. Maaga ako para punta si kwentong OC sa, sa grand finals ni Kuya IG. Mamaya. Ayan, kay Kuya Alfred po, kita na dikitan ate, matagal na po. Okay. Type kang kasa, Lenny, baka hindi pa kita nabalikan. Sorry naman. Ayan. Type kang kasa gwapa, para maano. Nag-aano yung ano ko, nagbablurred yung mata ko. Ayan, kwentong OC, shout out! Transporter official, may galang shout out. And thank you, Tugang. Ingat. Ingat dyan sa pag-drive. Thank you, RJ Gabriel. Letter C, gwapa, letter C. Baka hindi pa kita nadikitan. Sorry naman, ha? Ayan. Pag minsan nadidikitan ninyo, pasyalan ninyo, baka hindi pa na bumalik sa inyo. Para masingil mo ako. May utang talaga. Ayan. Tugang Eugene Paranyal, thank you. Yan. Ayan, ganyan, gwapa. Yan, tingnan natin. Kumagana ba si Nightwood daan? Hindi nakita yung ano mo, bahay mo. Okay lang yan. Tingnan natin. Oo nga. Hindi pa kita nadikitan. Dito na lang ako sa Battle of Sintonado costume na lang ako bakas. Puntahan na kita. Kahit naka-live ako, wala naman yan. Ayan. Thank you so much. Thank you, Lenny, ha, sa pag-ano. Andun ako kay Alfred kahapon. Baka naka-off sub siya. Oo, naka-off sub nga. Hindi nakikita. Ayan. Mainit? Mainit na dito sa amin. Papawisan na talaga. Mega love shoutout sa inyong lahat. Ang hirap ang hirap matulog. Mainit. Mas masarap matulog pag malamig. Ayan, mega love shoutout sa 1 million in my Facebook live. Thank you naman dyan, kung sino ka man. Ayan. Parang Dan, sabi ni Manay. Thank you, Manay. BG ka lang, thank you, Manay, sa pa-BG. Ayan, 10 million in the house. Thank you so much. May join photo na si Lenny. Taga saan ka ba? Uy, ganda naman ang damit mo. Dahon ng saging. Sana all. Ang sexy.
Taga-Antique, taga-Antique po ate. Ah, okay. Nasa Pilipinas ka? Antique. Antique. Parang Iloilo, parang ganun. Parting Iloilo ba? At Lenny Jen, again, shout out. Ayan. Ano na siya eh. Monetize channel. May join button na siya. Ganda ng gown. Battle of Sintunado costume. Sana sumali ka dati, may pa-contest si Kuya IG ng Sintunado. Sayang naman. Kaya lang grand finals na after ng LS ko, pwede kang pumunta. Pwede kang pumunta doon. Pwede kang makipagbikitan doon sa mga maraming tao mamaya. Opo, malapit po sa Iloilo. Andito lang po ako sa Antique, bata pa po. Ah, okay. Magandang bata, magandang dalaga. Thank you sa pagpuntahan, sa pagpunta, kasi hindi pa kita nabalikan. Thank you guys, thank you sa 11 million, 12 million in the house. Mayroon ako mga dyan, mga members dyan, Lenny, kung gusto mong silang dikitan, pwede mo silang dikitan, magbakas ka lang sa kanilang babalikan ka ng mga yan. Kung hindi, singilin, thumbs up Dan, TR2325 channel, mega love shout out, and thank you. GTR ata, wala dyan sa Ayan si Eugene, nag-LS din yan si Eugene, napaka-supportive na tugang. Tugang! Ayan, thank you po kwentong si babalikan po kita maya ha, ayan. Ayan, may mga binababa ako dyan na yan, magdikitan tayo muna ng konti. Then mamaya punta tayo sa live ni Kuya IG para doon tayo magsaya. Buti na lang natulog ako pag uwi namin galing camping, maantay ko i-alis ni Kuya IG. Ano lang ako tugang, basta before 3 o'clock dito sa amin, 9 o'clock, before 9 o'clock sa mag-start na si Kuya IG. Doon na lang tayo. Kasi linggo naman ngayon, hindi naman ako, saka pa yung ko. Naman yun eh. Maantay mo, isa sa mga horado. Kasi mauna naman yung grand finals. Mauuna yung grand finals. Mag-start ng ng live. Yun ang uunahin. Para yung iba makatulog na rin. Kami 5 hours, 6 hours lang siguro. Tulog. Kasi Kuya IG daw 5 o'clock daw, gising na siya kanina. Kaya ako 7 ako na pero antok, kulang ng antok kasi mag-alas 2 na rin kami. Tugang Eugene, thank you Tugang Eugene. Excited siguro. Oo, excited. Oo, kasi dapat hindi kayo mawawala, mga tugang. Hindi nakatulog yung host. Maaga. Ilang oras lang daw tulog. Andun siya kay kay Tugang Inday Jackie kanina. Ang putla ko, ang putla. Helen and Nicole, mega love shoutout Helen and Nicole. Ayan, dikit na ako, Lenny, ha? Dikit na.
Salamat sa pagpunta. At least nasingil mo ako. Hindi ako ano pala sa'yo. Salamat Kasi hindi na ako masyado kasing nag-aano doon sa pangingisda ba. Kagabi nangisda ako kasi gusto kong mag-create na yung aking pero hindi pa rin nakaabot. Naglagas man ngayon. Nangisda ako kay Dwayne kagabi. Yung walang channel na nagpa-member sa akin, salamat ha. Kahit walang content yung mo. May 3 akong nagpa-member, wala naman yung channel. Salamat sa support. Kung sino ka man, ayan. Just gracias. Baba lang ako ng aking mga members dyan kung gustong mangisda si Lenny. Ayan, kasi wala pa naman mga bagaw, kundi si Lenny. Ayan, salamat sa inyo. Mills Music, hello! Ayan, ang galing nitong kumanta. Kahapon nandoon to. Thank you, Mills Music. Ayan, pinuntahan ko yung bahay mo. Salamat. Oy, thank you sa nag-thumbs down. Thumbs down talaga. Hello, sis! Christina 1122 Valencia, mega love shoutout and thank you for the thumbs up. Hello, mega love shoutout. And thank you sa nagtuwad. Magtuwad-tuwad ka dyan. Bahala ka sa buhay mo. Ayan, salamat. Mega love shoutout, Mills Music. Thank you so much. Ayan, isa din siyang manganganta. Sabay ganun Manganganta. Tagalog na malalim. Manganganta, isang manganganta. Thank you, Mills Music. Punasan ang puyat ng tungod, ate. Hindi, pinare-react lang niya ako niyan, Lenny. Ha. Ayan mo siya. Naka-off shoulder kasi ako, kaya ayaw niya siguro. O di wow, bahala ka dyan. Binalikan kita, host. Ay, salamat, Mels. Oo nga, binalikan mo ako. Salamat ha sa pagbalik. Baka gusto mo gusto mo kaming kantahan. Ayan, pwede kami mangisdaan dito, nagisdaan, kantahan. Ayan, wala pa akong singer kundi ako pa lang. Ayan, nandyan lang yan mga supporter natin dyan, mga nasa baba. Thank you, Mels Music. Ibaba mo pa daw kasi ate. Ayan, magagalit si Papi. Magagalit, aray ko, nainitan ako. Mainit, jam. Ay, nako. Ganon? Ibaba ko talaga. Natawa talaga ako. May mga tugang ko, Alam nyo guys, kahit iba yung ni RPTV, hindi ako niyan inaano na, ay mami, ganyan ang damit mo, hindi. Ayan, hindi talaga niya ako pinakikialaman guys, kasi magkaiba kami ng paniniwala. Never yan na pinakialaman yung buhay. Ay, di ba? Si Papi nagtuwad. Ay, nako. Pasaway si Papi. Wag ka Papi dyan magtuwad, Mels Music! Baka gusto mong mangisda dyan. May mga binababa akong Nightbot dyan ni si Nightbot. Ang aking kaibigan na si Nightbot, best friend. Ayan, may mga binababa si Nightbot dyan. Baka gusto mong dikitan para ma-mix ang community natin. Ayan, hello to kang BLDG Production, mega love shoutout and thank you. Post video muna, mag-prepare pa ako pangapunan. Okay, no worries, Mills Music. Ayan, baka gusto nyong isdain si Mills Music, guys. Manganganta rin yan, guys. Ayan.
Ayan, Tugang BLDG, mega love shoutout and thank you Tugang BLDG Production. Papa ko yung ano ni, mega love shoutout Tugang. Thank you so much. Ayan. Wait lang, kwentong Osi. Ngayon ba to, Jam? Nagpa-blur talaga yung ano ko. 1:30. Sige. 1:30 guys. Ang premiere ni Tugang, kwentong Osi. Natawa ako kay kwentong Osi. Ibaba ko daw. Tugang Eugene Paranya, mega love shoutout. Ingat dyan. Huwag kang mag-type dyan na. Ayan, oo nga Tugang, 1:30 siya today. Sige Tugang. Ayan, ipin ko lang siya guys. Ipin ko lang. Ha? At yung mga hindi pa nakatamsak, tamsak natin. Ayan, mega love shoutout. Ingat Tugang Eugene. Ayan. Huwag ka dyan magpasakay. Diretso lang ang tingin, ha? Ayan. Ayan, pin natin guys, ang premiere ni Kwentong Osi guys. Yung mga hindi pa nakatamsak naman. Mega love shoutout sa inyong lahat. Transfer the official. Salamat Tugang. Type talaga si Tugang Eugene naman. Alam ko nandyan ka lang Tugang. Huwag kang mag-alala dyan. Ayan. Naka-ready na ang ano natin dyan. Hair natin, mega love shoutout everyone. Hello Chichay, mega love shoutout. Chichay, thank you so much. Guys, patamsak naman sa premiere ni Kwentong Osi. 1:30 and 7:30 sa Pilipinas. May premiere si Kwentong Osi. Ayan. Yung harang, si Sophia Hahachi, ay talaga! Wow! Ay, ano na pala si Sophia, sikat na talaga. Tamsak Tugang, hello, mega love shoutout. Wait po, Patan, mega love shoutout. And thank you for coming. Ay, wait, ate, video muna, Mihi. Sige, Chichay, walang problema. Ayan, thank you so much. Wait, so Patan. Ang galing pala ni Sophia, no? Artistahin na pala si Sophia. Wait, video muna, busy ha. Aling. Ayan, sige. Salamat Tugang, mega love shoutout. Thank you Tugang, Dwayne Supatan guys. Dwayne Supatan is very energetic host. Yan guys. Kagabi until end nandun ako. Nangista ako. Kasi para meron tayong malagas. Meron tayong malagas. Ayan, pa-connect naman guys. Super, daming tao. Mga legit ang mga nandoon. Kasi, Jaygan Tugang! Thank you Tugang! Dwayne Supatan, mega love shoutout. And thank you sa pag-share ng aking live. Thank you Tugang! Gatansa! Mega love shoutout Tugang! Gatansa TV! Ayan, thank you so much! Thank you sa 2 million viewers dyan sa FB. Thank you so much sa support. Ayan, bakas kayo dyan, guys. Bakas kayo para ma-shoutout ko kayo. Thank you, Chichay, sa pabiti.
May nagtuwad ka agad. Manay kulasay ka ata nagtuwad sa akin. Manay kulasa. Palit si Manay kulasa sa akin eh. Thank you so 1 million viewers dyan sa FB. Guys, padikit naman kay Dwayne Supatan, guys. Ayan, Dan Premier Code Pack sa nakapintugang. Ayan, thank you, Tugang. Manambiday Channel. Thumbs up from Molokos, Slovakia. Ayan, Manambiday. May galaw shoutout and thank you, sis Manambiday Channel. Manambiday Channel. Thank you, sis. Buti pa nagbi-business si Manambiday eh. Ayan, hindi lang nag-work, kundi nagbi-business pa siya. Ayan. Kasi wala naman talagang ano guys sa ano. Thank you Manambiday. Ay, mali ata yung ano. Manambiday ata nakalagay doon. Thank you din si Sol. Ayan. Helen and Nicole at Manambiday Channel shout out. Manambiday Channel shout out. Ayan yung mag-ina. Thank you Manambiday. Thank you Helen and Nicole and Helena Dinlasa. Ayan, thank you. Maaga tayo mag-aano para makapunta tayo kay Kuya IG. Tugang BLDG, may galaw shoutout and thank you, Tugang BLDG. Thank you sa 17 in the house. Hayaan mo lang yan, Tugang. Nagtatay ka. Ay, nako. Marami. Tugang Alfred Banga. Hello. May galaw shoutout. Tugang Alfred Banga. All the way from South Korea. Thank you so much. Oo nga, Tugang eh. Bakit kaya nauuso ang tuwad ngayon? Nauuso ang tuwad? Ayan, shoutout Alfred Banga. Premiere ko po, 1 minute. Ay, ganun. Wait lang. Nagpakupan man si Alfred. Wait lang, Tugang Alfred. Hindi ko napansin. Wait lang. Baba natin. Baba. Ayan, baba natin. Alfred. At 12:30. Ayan na. 2 minutes pa. Sige. Guys, paano naman guys? Pa-support naman kay Alfred. Premier. Alfred Banga. Alfred Banga. Now na guys. Now. Ayan, please support. Ayan, Alfred Banga guys. Baba ko. Alam na this kung sino yan. Kulang ng ang ampalaya. Uy, magluto ako ng ampalaya mamaya. Gusto mo yung tumuwad? Ayan guys, premiere ni Alfred Banga guys. Ano na lang muna, ipin ko muna siya. Tugang kwento mo si mamaya na yung sayo. Kasi within 1 minute guys. 1 minute, may premiere Alfred Banga. Punta kayo doon guys, punta. Yung mga hindi pa mamaya palit ko na lang yung kay kwento mo si. Oo, bumili ako, Helena, ng ampalaya nung Biyernes ng hapon bago ako umuwi. Mahal, 6 euros ang 1 kilo. Ayan, thank you! WMC Channel! Hello! Hello, Tugang! We miss you, Tugang! El Fuego! Hello! May galang shoutout and thank you! Miss you naman, Tugang! Kumusta ka na? Animoy! Hello! May galang shoutout. Guys, tayo guys? Alfred Banga, guys, baba tayo. And thank you so much. Yung ulam namin, masarap. Oo! Kapag iba-vlog ko nga, kasi wala akong pang-vlog, wala akong pang-upload. Ayan. Thank you guys, thank you. Nakakamiss ang ampalaya. Mahal dito ang ampalaya. Sitaw at okra. Ako nagluwa. May pinakbit si Tugang
BLDG. Guys, baba tayo kay Alfred Banga, guys. Alfred Banga. WMC Channel, Alfredo Mega Love shoutout. Thank you, thank you. WMC Channel, salamat. Guys, on the way na guys, on the way. On premiering na si Tugang Alfred Banga. Please support naman guys sa nakapin. Ayan. Pa-support naman. PMS Daki sa tumapara, bigyan kita ng ampalaya. Naninervyos na ako niyan, Tugang BLDG sa mga PMS Daki na yan. Ayan, Manay Lord, hello. Here lang te, Lance here. Okay, sige. Marisha, Animoy. Guys, pa-support naman sa nakapin. Nakapin si Alfred Banga, guys. Pa-support naman, guys, sa kanyang premiere. Yung may mga dalawang gadget, please support naman natin, guys. Nakapin si Tugang Alfred Banga. Manaylor, mega love shoutout. And thank you, Manaylor. Salamat sa pagpunta, Manaylor. Thank you so much guys sa mga pumunta kay Alfred Banga. Ayan, Tugang Helena, mega love shoutout. Nandun si Tugang Helena. Thank you, Tugang Helena. Guys, ma-support naman guys kay Tugang Alfred Banga, guys. Nakapin sa taas ang kanyang premiere. Tugang Eugene. Ayan, Inday Kika Official, mega love shoutout. Thank you, guwapa sa iyo pa. Auntie Codet, hello, mega love shoutout, Auntie Codet. Irish Channel TV, hello, mega love shoutout, Irish Channel TV. Thank you so much. Bigyan kita ng jacket or type kang kasa para mababa ni naikot ang inyong mga bahay. Yung mga tugang natin dyan, guys, support natin si Tugang Alfred Banga. Please, mga tugangers, please support Alfred Banga sa kanyang premiere now. Kumusta na, Lalabs? Okay lang, Lalabs. Ikaw, kumusta ka na, Lalabs? Ayan, kumusta ang love life, Lalabs? Inday Kikay Official. Live talaga ang tinanong, Ayan. Thank you, Helena. Sa punta kay Alfred. Guys, pa-support naman Alfred Banga, guys. Ang bilis ng ni Alfred Banga. Ayan, Transporter Official. Thank you, Tugang. Ingat. Thank you so much. Thank you guys sa mga pumunta sa premiere. Blessings to you. At Helena Del Laza, mega love shoutout. Sabi ni Tugang El Fuego. Tagal-tagal din hindi tayo nagkita-kita, Tugang El Fuego. WMC El Fuego, type ka kasa para madikitan kita. WMC channel. Ayan, Dwayne Supatan. Thank you, Tugang, sa pa-BG. Alam ko may work ka. Salamat sa sa pa-BG dyan, Tugang. Dwayne Supatan. Baka gusto nyong dikitan. Hindi naman YouTuber si Tugang El Fuego. WMC channel. Baka gusto mo ikaw ang mag-type ng kasa para madikitan ka namin. WMC channel. Guys, stay lang kayo, guys. May doon kay Kuya IG after ng LS ko. At mayroon may premyo at may kantahan doon. Ayan. Mag-i-enjoy kayo doon sa live niya. Andun kami lahat ng mga tugang. Ayan. Nag-type na ako kanina, host. Type ka uli ngayon kasi hindi ko nakita para madikitan kita. WMC channel. Inday Kikay, thank you so much. Type ka Inday Kikay official ng kasa para madikitan ka dyan. Kaso wala didikit kasi nakalimutan ko lang. Kaso wala didikit kasi kakasimula ko lang. Ganon. Tingnan natin WMC channel. Tingnan natin kung ano yung mo. May content ka na ba? Thank you, Manaylor, sa pagpunta kay Alfred Banga, Manaylor. Thank you.
Thank you guys sa mga pumunta kay Alfred. Dongbal! Hello! Dongbal Vlog! Mega lang shoutout Dongbal Vlog! Thank you so much! May mga bago tayo ngayon, guys. Pwede kayo magdikitan kaya sa mga bago lang din ako didikit kasi di naman didikit yung mga big house, hehe. Pero naintindihan ko yan, hehe. I am bot, WMC. Ayan. Sige, baba mo yung bahay mo or mag-type kang kasa para madikitan kita. 2 channel ang didikit ko sa'yo. Para naman to si BMC channel. Dongbal, may jacket ka na, pwede kang magbaba ng bahay mo. Tugang Dongbal Vlog. Thank you so much. Type kang kasa, Dongbal. Tingnan natin kung mayroon kang or nadikit na ako, didikitan kita. At lalablabin kita, Dongbal Vlog. Saan ka ba, Dongbal Vlog? Pilipinas? Ambit naman ni Bakit pit ako? Ambot alam na this. Ayan si Dongbal Vlogs nagbaba ng kanyang bahay. WMC channel, ambit. Bakit pit ako? Bitter ako? O hindi ako bitter ha? Baka ikaw. Ayan, sana katulad mo yung iba. Na Hindi kami magkakatulad, magkaiba kami. Alam mo, bawat tao magkakaiba, hindi magkakatulad. No? Ayan, bait. Hindi ako, bit ang nandun Ni IT, hindi mo lang, sana katulad mo yung iba. Hindi ako mabait. Akala mo lang yan mabait. Hindi ako mabait kaya, WMC channel. Hindi ako mabait. Ayan, saan nga batak bitugan? Dinindin sa Ilocano, mas malasahan yung pait. Pero hindi ako tutuwa. Tininding. Sarap niyan. Tapos may ng isda, pritong isda. May pritong isda tugang BLDG. Sa inyo lang ako, dito lang ako ng dininding. Alam nyo, yung mga nakasama akong mga Ilocano, Pangasinan. Ay, di pala mabait, maldita pala. Namali ako joke. Yes, maldita ako. Tama ka. Thanks, Philippines. Dongbal, thank you. Tama ka. Alam ko na to kung sino to. Inaalas ka muna naman. Uy, 49 pa lang si Bal. Dongbal Vlog. Uy, sumisisid para makakain. Alam ka, isa. Hipon. Okay yan, hipon. Ako lang kasi kumakain ng hipon dito sa bahay. Pero Sharba, sorry ka, host. Ay, galing naman ito. Tingnan mo. Guys, padikit naman kay Dongbal Vlogs. Nasa siya, 49 subscribers siya. At may mga lobster. Oh my goodness, Surigao. Hindi Siargao. Oh, Surigao. Thank you ha, Dongbal. Thank you sa pagpunta at sa dikit sa akin ha. Bigyan kita 2 kasi baby pa yung bahay mo. Bibigyan kita 2. Huwag kang mag-alala. 2 channel ko dyan. Baba ka lang or type kang kasa para mababa ni Nightfoot ang iyong bahay. Pero alam mo tugang wala pa ng umpisahan. Hindi ako makatayo dito sa kasa, sabi ni Chichay. TR 2325 WMC channel, dan dikit balikan mo ko ha. Ayan, sabi ni TR 23. Tugang, Dongbal naman please. Padikit naman kay Dongbal, 45 subscribe, 49. Thank you, Chichay. Ayan, balikan. Puntahan kita, Dongbal. Ayan. Maninisid si Dongbal Vlog, guys. Ayan, maninisid. Alam niyo ba yung yan? Maninisid. Sabi ganun, maninisid. Iba na naman yung mga term ko ay mga nganta, maninisid. Oh, maninisid ng lobster. O, di ba? Taga Surigao si Surigao. Dagat talaga sila, no? Guys, padikit naman kay Dongbal Vlog. Baby pa yung bahay. Kuya IG,
Ewan ko sa'yo, maninisid, maninilip, oo. Mamaya niyan, may kulato yan. Maninilip. Maninilip sa English, ano? Tugang. Kuya Eji, may galaw siya, nice meeting you here. Sa English, tugang. Kuya IG, manililip. Ang manililip sa English. Stalker! Ay, ambo talaga. Pangapasaway. At Kuya IG, may galam siya that WMC channel. Sino si WMC channel? Parang kilala ako nito. Bakit kilala mo ako as WMC channel? Hindi ako mabait. Maldita ako. Ay, maninilip. May stalker ka, tugang? Hindi ako tugang. Wala, hindi, wala ako, wala akong stalker. Aray ko. Ayan, di kita na kita, ano ha? Ayan, sana all may store para famous lahat, ha? Kaya nga eh, iba kasi yung mga magaganda sa mga gwapo, tugang. Parang hindi tayo napunta dyan, no? O overqualified. Ayan. Guys, padikit naman kay Dongbal vlog. Hindi ko alam kung saan niya ako nadikitan. At nagpunta siya sa aking bahay. Salamat sa pagpunta. Uy, ang dami naman pagkain dito. Ano? Alfred, ano ba talaga? Pinapagutom mo ba kami? Ang dami kakanin, oh. Mga Pilipino nagtitinda sa Korea. O mga Koreano. Mga kakanin, oh my goodness, may may kasaba cake. Ay nako, Alfred, grabe. Nagutom tuloy ako. Di kita kilala, host. Nakita lang kita. Dati sa LSNE. Kaso, di ko na yata siya. Ay, ambot. WMC channel. Nagaano ka na naman dyan. No? Ita-time out kita, BMC, WMC channel. Kung sino ka man. Ita-time out kita. Sige ka dyan. Ikaw ha, sabi ko sa inyo, guys, sabi ko, di ba, huwag kayong magagamit ng mga name na hindi, Kasi may nagbago na naman na or nagawa na naman ng Kasi hindi ka naman nagbaba kanina ng ng bahay. Diba? Nightfoot Dan! Nightfoot talaga, Dongbal vlog. Ayan, bakit to? Sa kasalanan ko? Bahala ka dyan. Huwag ka mag-type-type dyan ng hindi dapat makita ko, ha? Huwag mo sirain araw ko. Dongbal! Si Nightfoot may nagpamayari na yan, Dongbal, ha? Ayan, si Kulasa Vidal, dikitan mo yan. Kasa, sige nga. WMC channel. Ayan, nag-type siyang Kasa. Tapos walang subscriber, 0. O, di ba? Kagagawa lang na naman. Sinabi ko na sa'yo, kung hindi kayo makikinig kay Manay Kulasa. Ayan, yan. Sorry, host. No, nagbibiro lang ako, Dongbal. Yung mga binababa ni Nightbot, pwede mo siyang dikitan. Sabi ko nga, bago eh. Ayan. Tawa lang nagtawa si Helena sa'yo. Baba ka uli ng at di ko lang Tugang, luto lang ako dito, nakikinig. Sige, Tugang, walang problema, Tugang. Salamat, Tugang, 3 weeks lang to. Tingnan natin to si 3 weeks, tapos isang subscriber. O, tingnan mo. Ano ba to? 1 subscriber, WMC channel. Ang kanyang nanguha naman siya ng Ito, reuse content ito. Move on ka na, kuya. Ang title. Mga ninja yata. Iris Channel TV. Hello, mega love shout out. Thank you, Iris TV Channel. Iris Channel TV. Sorry. Baliktad. Ayan. Grabe naman to si WMC Channel. Move on ka na, kuya. No views. 1 subscriber.
Si ano pa ang ano, si Vice Ganda. Then si Kim Cho saka si ano, si Dandrap. Si Dandrap pa yung nandun. Ano ba yan? Irish Channel TV, thank you so much. Ano nangyari talaga? Ako pinaglululoko mo, ha? Parang, Auntie Codet, may galap shoutout, Auntie Codet. Salamat, Auntie Codet. Kaming tao si ano. Ako talaga, ha? Alam na this. Idol mo sila, host, di ba? Hindi ko sila idol. Hindi ko sila idol. Hindi ko sila idol. At wala akong idol. Ikaw talaga, ha? WMC channel, ha? Isa ka rin, eh. Isa ka rin talaga. Isa ka talaga, isa ka. Auntie, just tambay here. Ay, thank you, Auntie Codet. Salamat, Auntie Codet. Nagutom ako dito sa ano, sa palabas ni ano, Alfred. Mga kakanin. Maka-order nga ng kakanin. Sa birthday ko na lang pala. Sayang pera. Matagal na to eh. Inano mo eh. Nireuse mo ano eh. Ano ba ang meaning ng WMC channel? WMC channel, ano yung ano mo? Ano yung meaning ng ano WMC channel? Magagawa lang to ngayon. Hindi ito ano. Sweet Birdie Vlog! Hello, mega love shout out! Thank you, thank you! Kumusta, Tugang? Mega love shout out! Ayan, nagkain na si Work Management Center. Work Management Center, tapos yan content mo? Yung mga ganon? Ay, ambot. Talaga to. Isa to sa mga tugang na naman siguro ano. Ay, naku, talaga. Wala kang magawa. Ganon, dapat sa Work Management Center din ang ano, about ang ano mo, content. Kung yun ang ano mo. Oh, ayan. Sino naman kaya ito? Hinapi mo pa sa ano. Tusok! Thank you, Tugang. Sweet Birdie Vlogs. Ayan, ano na. Nag-subscribe na ako sa iyo para dalawa na yung ano, yung isang channel ko. Para hindi ka tawagin ninja. Ayan, nasaan na si ano, si Dong? Guards TV, mega love shout out! Thank you, thank you! Guards TV, kumusta po? Hello, mega love shout out! Nilagay ko lang yan kasi para ma-search. Ganon? Ako talaga, pagkwentuhan mo, sige lang. Di kasi ma-search kung walang video. I-video mo yung mukha mo. Sabi na, mag-ano ka, welcome to my, channel, o diba? WMC, Work Management Center, channel. O, diba? Ganon. Tapos nilagay mo, talagang ano, no? Dongbal Vlogs, ito pa rin host. Ayan. Sige, baba ka ng bahay para madikit ko yung isang bahay ko. Ayan, baba ka ng bahay. Guys, pa-help naman kay kay Dongbal Vlogs. 50 para hindi naman siya ninja. Galmar TV2, hello, mega love shoutout. Sweet Birdie Vlogs, thank you so much, Tugang. Thank you sa padatdat mo dyan. Thank you. Baba ka ulit, Tugang, ng Dongbal. Baba ka ng bahay para madikitan kita ng isa. Ayan guys, 50 subscribers siya guys. Tugang,
Tugang Christina 1122 Valencia, nababa ng kanyang bahay, baka hindi pa ninyo kadikit, guys. Dikitan kayo Dongbal ni Sis Christina para madagdagan yung banana mo. At may mga binababa si Nightbot dyan, mga members yan, channel members ni Bicolana, connect mo yan. Puntahan mo, magbakas ka na sa maiksing video lang para madagdagan ng inyong banana. Uy, ang daming pera ni Alfred. Sana all. Magkano ba yung kinain mo, Alfred? Nagutom ako sa'yo. Ayan, Chichay. Salamat, Manay Kulasa. Salamat. Mahirap pagpuyat. Nagbablurred yung Sumisid para mapakain, BB Lobster. Ay, parang may to fish pond itong mga lobster na to, oh. Dongbal. Ayan, 51 na si Dongbal. Guys, pa-support naman kay Dongbal. WMC channel, dikitan mo naman si Dongbal. We move on completely. Talaga ang meaning host. Hehehe. RPTV, mega love shout out, Papi! Idol Mike, mega love shout out, Helen and Nicole, Sweet Birdie Vlogs, Sis Christina 1122 Valencia, mega love shout out, and thank you sa mga nandito, lahat. Thank you, Idol Mike, mega love shout out, thank you Tugang, PJ, ayan, sige lang. Eric, naro sa buhay, mega love shout out, Tugang, Labsak Madam, thank you, wag na Madam Tugang, ayan. Alfred, ang sarap ng mga Nagutom si Manay Lord, nandoon kasi si Manay Lord. Oo nga eh. Saan yung link ni Dongbal? Ayan, binaba, backread ka na lang Tugang. Happy Chinese New Year, Madam. Ayan. Chinese New Year baga? Ngayon? Akala ko February siya. Sweet Birdie Vlog, thank you. Idol Mac, thank you. Mega love shout out. Backread ka daw, WMC. Guys, TV, nagbaba ng kanyang bahay. Guys, baka hindi nyo pa kadikit. Pagdikitan kayo, guys. Maraming mga bago. May mga bago dyan. Ayan. Dongbal. Bigyan kita 2 Dongbal, ha. Guys, pa-support naman kay Dongbal, guys. Ayan. Baby pa yung bahay niya. Baka naman gusto nyong lablabin. Lablabin nyo lang, guys. Ayan, Iris, Sir Eric, Iris Channel TV, thank you, Tugang. Ayan, nagbaba si Iris ng kanyang bahay. Ayan yung mga baby pa, guys. Please support naman natin yung mga baby pa. Kasi yung mga baby pa, lalo na tayong mga monetized channel, babalik-balik yan doon sa channel natin kasi mangingisda pa sila. Pero yung mga malalaki na masyado yung bahay, bihira na yan kasi hindi na nila kailangan yung mga mangoes or mga banana or mga Ayan, Dongbal, okay na. Hindi ka na ninja. 53 na si Dongbal. Ayan si Guards TV, guys. Guards TV. Nagbaba ng kanya. Irish channel, guys. Please connect sa ating kapatid Tugang. Nagutom man ako sa kinakain ni Alfred. Ang daming pagkain. Filipino food talaga. Ayan, Dongbal, thanks sauce. Ayan, 53 pala. Ayan, 53. Ayan, Maylin. Hello, Maylin. Please connect Super Chatter. Love for down, CDS. Ayan. Thank you so much. May grab shoutout sa Maylin. Ito, ayan. Sige, Maylin. Walang problema. Thank you, Maylin. Manguna ka na, Dong. Banaloops Dad. Hello, may grab shoutout. Ayan, ako baby pa. Oo, baby ka pa, WMC. Kaya mangista ka dyan, wag ka dyan mag-type. Magbaba ka dyan ng bahay o makipagdikitan ka dyan. Pagalitan kita dyan. Maldita talaga to si Bicolana. Ayan, thank you, Maylin. Hindi pa tapos. Okay lang, Maylin.
No worries, Maylin. Ayan, may premiere si Banalos Dad, guys. Ayan, tamsakan ninyo, guys. Tamsak, tamsak. Nakalimutan ko si ano pala, si Kwentong O, si baba natin dyan, guys, yung mga ano. Waiting tayo, waiting. Ayan, tamsak na ako, Banalos Dad. Thank you so much sa pagpunta. Ayan, patamsak naman ang may mga binababa na premiere dyan, guys. Ayan. Okay, Maylin. Salamat, Maylin. Baba natin yung bahay. Manay Lord, thank you. Premier ko po, Tugang. Pakitamsak. Ayan, sige, sige. Alfred Banga, full package na. Thank you, Tugang. Ayan, sige, Manay Lord. Ayan si Manay Lord, nababa ng kanyang premier, guys. Patamsak-tamsakan kayo, guys. Magbalikan kayo ng tamsak. Ayan, Shornas Jub. Hi, hello, may galang shoutout. May mga bago tayo, guys. Pwede tayo magkaisdaan. Ayan. Ilipat tayo mamaya kay kay Kuya IG. Manaylor, tamsak na Manaylor. Ayan, magtamsakan kayo guys, magtamsakan para Dumbal, unahan mo na sila Tugang. Yung mga hindi nakakaintindihan Tugang guys, sa Bicol is kapatid yan, kapatid. Either babae o lalaki, kapatid. Kapatid guys. Ayan, i-pin ko lang si si Kwentong Osi, may premiere din siya mamaya. Parang again, thank you sa paharang Tugang. Nasaan yung premiere ni Bunso pati. Mayroon pala kasi itong mayroon. Aray ko, June 6 alauna. Mayroon pala siyang thriller. Nasyak ako, sabi ko nagpi-play na. Akala ko Tugang pala. Ito talaga si WMC. Link Diaz, may galaw shoutout. Link Channel naman sa akin. Sorry, Link Diaz, may galaw shoutout. Manaylor Channel, Dan full packet ko, love sa premiere. Ayan, Ilocanong OFW, may galaw shoutout. Thank you, guwapa. Sino ba ang tigang? Walang tigang dito, Tugang. WMC Channel. Sana sa mga bumaba ng mga bahay dyan, host. Thank you, Helena. May galaw shoutout. Manang Pinay, thank you. Sweet Birdie Vlog, salamat sa shoutout. Link Diaz, thank you. Ayan, pwede kayo magbaba, may mga premiere kayo. Ay host, invite ko mamaya, 9 p.m. Pinas time, sa premiere ko. Okay. Okay, walang problema, Link. Bago ako matapos, natin yan. Kasi alas 9 sa Pilipinas ang tapos ng aking live kasi lilipat kami or lilipat tayo kay Kuya IG. Dahil may grand finals sa Mon of the Day. Mon of the Day, guys. Thank you so much. Bakit ang dami na nyo? Ayan, dumami tayo. Thank you so much. Ayan. Thank you, guys. May mga bago tayo. BG lang ako. Mag-prepare lang ako ng dinner ni My Loves. My Loves? Talaga? May loves ka? Ewan ko sa'yo talaga. My loves, nalito ako sa'yo? Ewan ko sa'yo? Ayan. Thank you, Miles! Hello! May galab shoutout, Miles Gonzalez, ang magayon Tugang. Ayan. Thank you so much, Miles, sa patamsak. Ayan. Wait lang, guys, Yung mga hindi pa nakaano kay Kwentong Osi, guys, patamsak. Ayan, tamsakan natin yan. Walang Tugang Bicolan. Ayan, thank you. Kwentong Osi, guys, Kwentong Osi. May mga binababa mag-isdaan kayo, guys. Sayang. Nagtamsak na ako kay Kuya IG. Ay, thank you, Tugang Christina. Punta tayo doon mamaya. Ayan, guys. Tamsakan natin pala. Ibaba ko din yung Uy, Skechers. Womanship up. Ay, ganda naman.
Ayan, tamsak na ako, Lin. Waiting na. Bago ako matapos, i-remind mo sa akin, Lin, ha? Kasi para papuntahan natin, then mag-off na ako ng alas 9 sa Pilipinas, then mag-start si Kuya IG. Ayan, pwede kayong pumunta doon, may mga parapol. May raffle, doon. Kasi may Mon of the Day. Ayan, Mon of the Day. Ayan, thank you so much sa mga nandito, guys. Ayan, para mamix ang community natin, guys. Isdaan tayo at sayang. Ayan, may premiere si Eric. Eric Ganado sa buhay, guys. Wow, talagang cook ka talaga, Eric. Puro pagkain. Puro pagkain talaga yung yung premiere nito. Kahapon pusit, ngayon lumpia. Ay, naku, sarap naman. Kahapon pusit siya, guys. Animoy, thank you, Animoy. Salamat, Animoy. Ayan. Sige, tamsakan kayo, guys. Baka, mayroon mga premiere kayo. Irish Channel TV. Ayan, gawin natin 600 si Iris, si Irish Channel TV, guys. Road to grade 6, guys. Ayan. 3 na lang road to grade 6, guys. Baka naman gusto niyo yung Thank you, Eric, ha, sa Guys, patamsak and padikit kay Irish Channel TV para road to grade 6. Bigyan kita ng Iris, para maka-grade 6 ka na. At unahan mo yung mga binababa ni Nightboot dyan, Iris, para ka. Thank you, Ling! Guys, road to grade 6 si Irish Channel. Help naman natin, guys. Baka naman may maiksi siyang video na binababa. Ayan. 598. Ayan. Sir Eric noted. Ayan. Balikan mo na lang Irish Channel TV, ha. Yung mga didikit sa'yo. Pag may bakas, balikan mo. Bigyan kita ng doon sa isang channel ko. Ayan, para maging ka na. Guys, padikit naman kay Irish Channel TV. Baka naman gusto nyong dikitan. Tugang, Transporter Official. Thank you sa pabidyo, Tugang. Thank you, Tugang. Ingat-ingat sa pagdadrive. Padikit naman, guys, kay Iris. Padikit naman. Hello, mega love shout out sa mga nandyan. Si Emily Palugat po. Mega love shout out pinsan na nandyan sa FB live ko. Thank you so much sa pagbakas. Mega love shout out, madlang people, sabi ni Papi. Ayan si Papi RPTV, Iris. Dikitan mo yan, bababa ni Nightwood. Ayan si Dwayne Supatan. Punta ka doon, marami din doon, maiisda or makukuha ang banana. Dumbal vlog, may galaw siya. Play money, meron palang grand finals ngayon. Anong oras, Manay? Play money. After ng LS ko, kaya mag-stay ka dyan, play money. Huwag ka dyan, ha? Sige, play money. Sige lang. Gawin mo lang gusto mo, ha? Bago na naman to. Guys, Steven! Thanks, ayan. Thank you ha sa pagdikit Dongbal Vlogs para makadami kayo. Mauna na kayo, guys. Kasi magkikita-kita rin kayo dyan. Pag hindi nagbalik, kagaya kanina, sino ba yung nagdikit sa akin? Si Jenny? Ayan, play money. Bakit ka natutulo? Ha? Natutulo? Ano natutulo? Bakit ka natutulog? Anong bakit ka natutulog? Ewan ko sa'yo. Play money? Hindi ba fake money?
Play money natulala. Ako natulala. Saan ako natulala? Hindi naman ako natulala. Ayan, bigyan kita ng dalawa. Ano ha? Sino ba yon? Yung road to grade 6. Para naman ano, ano ka na. Sana hindi malagas. Ayan, play money, ha ha ha. Alam na this kung sino ka. Tumawa ka lang dyan. Sige lang. Sinabi ko na sa inyo, huwag kayong mag-ano-ano. Kung ano yung channel nyo, yun ang channel ninyo, ha? Papaluin ko kayo eh. Kasawa yun talaga. Play money, hindi kita jajaketan dyan. Mainit pati. Ayan, parang nag-iisip ka ng binasa mo ako. Kasi nga, pumasok ka kaya kay pumasok ka kay Marky nung isang araw, play money, fake money. Ambot, talaga natulala ako. Akala ko tunay na money. Ayan, Ilocanong OFW, thank you, guwapa. Parang nag-iisip ka ng binasa mo ako. O, talagang kinitingnan mo ako, no? Tinitingnan mo talaga ang pagmumukha ko. Ewan ko sa'yo. Guys, ito guys si Dwayne. Pakiano naman guys, palablab naman kay Dwayne. Napaka-energetic. Ayan, tingnan na natin Irish, naka-ano ka na ba? Kichay. Naka 600 ka na tugang? Ling, thank you Ling. Thank you so much. Kasi pumasok na yan kay Marky, di ba? Nung isang Ay, naku. Guys, makalimutan natin yung kay Kwentong Osi, makalimutan natin. Patamsak ako sa live stream ni Kuya IG. Wala pa ba yung after ng nito, ng LS ko. Patamsak guys. Patamsak, punta tayo lahat doon para masaya kayo at manalo kayo mamaya. 600 ka na ba, Iris? Baba ka uli ng bahay para madikitan ka, Irish. Ayan. Patamsak ng premier co-host. Ayan, sabi ni Manang Biday. Guys, patamsak ng live ni Kuya IG. Binaba ko na, binaba. Sige, Manang Biday. Sige, tugang Manang Biday. Sa mga dumikit po sa akin, mamaya ko kayo balikan sa inyong baka. Salamat po. Sabi ni Tugang Christina 1122, Valencia. Ayan. Dumbal Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Yung mga hindi nyo pakadikit, guys. Dukitan nyo naman si Dong. Si Idong-Idong. Taga Surigao siya, guys. Ayan. Nangunguhay siya ng lobster. Ayan. Mainit? Hindi naman ako nilagyan ng electric fan dito. May mga binababa dyan, Dumbal, baka gusto mong dikitan mo na yan mga unahan mo na sila. Kasi babalikan ka naman ng mga yan. Pag lagi ka nandito, makikita mo rin pag hindi ka binalikan, singilin mo sila. Tugang Manambiday. Sis Manambiday, baba mo yung premiere mo. Makalimutan natin guys yung kay kay Kwentong Osi mamaya. 1:30, 7:30 sa Pilipinas ang kanyang premiere. Minsan, nakakalimutan ko. Tugang Marites ulit! Hello, Sisi! Hello, Tugang! Nag-farming ako, host. Nag-farming ka. Anong inaano mo sa farm mo? Ganda rin yung content, Kasi mayroon akong katikis na din siya sa may nakalimutan ko na yung channel niya. Pero nakikita ko siya pag nag-aawal. Ang dami niyang views.
Ang daming views talaga. Kumusta? Okay lang tugang. Ito, kulang tulog. Bangag. Ay, kulang tulog. Ano ba yan? Sabi ni Tobias? Transport official, thank you, tugang. Kuya tugang. Inaantok. Pero okay lang. Lobster farming ha. Oo. Ayan, guys, patamsak naman kay Manambiday, guys. Ayan si Manambiday, Dumbal. Dikitan mo si Manambiday. Din Maritis sulit. Mali yung ko. Double S pala. Ay, bakit double S yung nilagay ko? Mahal ang kilo niyan, siguro. Shornat Tube! Hello, my galam shoutout. Thank you. Wala, nandyan man si Shornat. Wait lang, ha. Dikitan natin. My galam shoutout sa one watching. Ilocanang OFW, type ka kasagwapa para madikitan ka dyan. Tingnan natin ito si para Dongbal, okay na yung lobster, pabalik na lang. Ayan, sabi ni ni Sis Christina. Guys, one na lang, 600. Irish Channel TV. Padikit naman guys, padikit naman kay Irish. 599 na. 600. Road to 600 guys. Ate Margie, hello! Leo Fair, Blas, hello, may galam shoutout. Ate Margie, tugang, like and share. Thank you, Ate Margie. May galam shoutout and thank you. Homemade KFC French fries, sure not tube. Ayan, hindi pa kita kadikit-dikitan na kita ha. Gandang gabi, host. Gandang gabi, Leo. Leo na lang, hindi ko mabasa yan eh. Hindi ko marunong magbasa. Ayan, thank you, sure not tube. Salamat ha sa pagpunta. Ayan. Patatas. Bangladesh. Ay, ibang lahi din to. Ayan, salamat sa pagpunta. Manay Lord, thank you. Eric, ganado sa buhay, nasuklian na po kita. Salamat. Iris TV Channel, OTW. Thank you so much, Ate Margie. Salamat. Guys, maray na banggi naman, Leo. Salamat ha sa pagpunta. Pwede ka mag-type kasa para mababa ni Naiputang yung bahay. Ayan. Guys, pa-support naman guys kay Irish. Road to grade 6. Yung isang manggos ninyo, wag nyo nang anuhin. May maliit siyang binababa na video. Padikit naman guys, padikit naman. Thank you so much, Hornas Tube. May mga bago guys, para natin yung natin, community. At pupunta yan mga Thank you, Kwentong si Iris TV. Salamat Iris Channel TV. Dandikit Irish, ayan. Thank you, Tugang Maritis ulit. Ayan, may mga may mga alagad yan si Tugang Maritis ulit. At balikan mo na lang Iris, ha? Cheryl Labanes, Susan Belgium, love Tugang. Love shout out Tugang, Cheryl Labanes all the way from Belgium. Thank you so much. Tugang Cheryl, mega love shout out. Good morning. Layuper. Layuper pwede yun host. Layuper. Okay. Layuper. Hindi ba? Ayoko magsabi. Baka mamali ako. Madagdagan ang tuwad ko dyan. Layuper. Sige. Layuper. Ay, nako. Hindi tayo marunong magbasa. Kasi nagbabasa kasi, lagi akong nasa labas. Ayan, Layuper. Malayo pa ang layo. Ayan, Layuper. Thank you, baba ka ng bahay, Tugang. Baba ka ng bahay. Mainit. Sobrang init dito, guys. Summer na sa amin. Tugang! Transport official, thank you. Irish Channel, Dan, thank you so much. Thank you. Ate Margie, thank you. Dan Tamsak and shared idol kapatid. Nico Manalad, mega love shoutout. Thank you sa pagpunta sa aking live. Ayan, premiere sana. May natutunan ka sa interview na to. Ayan, may premiere si Nico Manalad. Ayan, tamsakan natin.
Ayan, maano na naman yung aking, headset. Tugang BLDG, thank you, Tugang BLDG. Baka hindi nyo pa rin kadikit si Tugang BLDG, guys. Wait lang, ha. Ayan. Ayan. Wait lang. Ayan, may premiere na binaba si Tugang, Nico Manalad. Monetize ka na ba, Nico? Kumusta yung iyong channel? Mahaba kasi yung binaba ni na video, kaya hindi ko pa man tapos-tapos. Iris! Type kang ka sa Iris para tingnan natin kung ano yung mo. Iris, nandyan ka pa ba? Unahan mo na lang yung mga nagbababa ng pabalikan ka naman yan. Kasi ako noon, nangunguna talaga ako. Wala akong pakialam kung hindi nila ako balikan. Mahirap kasi ngayon mangisda kasi naglalagas. Pero normal naman yung paglagas. Sarap naman ang patatas na sa Bangladesh. Taga Bangladesh. Sure naman. Iris, type ka na lang kasa, gwapa. Mag-type kang kasa. Kasa, ayan. Hello, BLDJ Production, sabi ni Tugang Kwentong Osi. Type kang kasa, gwapa, para makita ko kung ilan ang ang subscriber. Kasa. Mag-type kayo guys, kasa, para makita ko yung mga subscriber ninyo. Para kung may, matulungan. At Kwentong Ose, sir, may galang shoutout po, Tugang. Sabi ni Tugang, BLDG Production. Mylene Gomez, 30, may galang shoutout. Thank you, Mylene. Tapos na ba si Love for Downs? Mylene. Tambayan na ako. Dito kami ni BLDG ate. Sige, Tugang. Ayan, si Manambiday kanina nagbaba ng kanyang hindi pa ata ako ng Mag-backread na lang, guys. Wait lang. Tapos na po. Tapos na. Okay. 4 na oras din siya. 4. Okay. Kwentong Osi. May galang shoutout. Mylene Gomez, 30. Thank you, Mylene. Thank you. Play Money at Mylene Gomez, may galaw shoutout. O tingnan mo, sinashoutout niya si Mylene. Kailan natin to? Alam na this. At Kwentong Ose, hello. Ay, nako. Pag may ganyan nga talaga, no? At Mylene, kanina pa ako dito. Uy. Bibigyan na lang kita ng kasi kawawa naman. Tutugang natin to si Play Money. Ayan, Dumbal, Kiko Dan. Thank you, Dumbal. Guys, may premiere si Kwentong Osi nakapin dyan, ha? Nakapin. At ipin natin yung mga susunod na may premiere. Asa na yung Kimanambiday? Hindi ko na nakita. Ayan. Ay, nakatamsak na ako dito, Manambiday. Nakatamsak na ako. Helena, wag kang mawawala. Ayan. Layo Polpak nako, Nico Manalad. Ayan, Kwentong Osi, may galap shout out. Play Money at Helena lang, wag kang mawawala. Ano yung kanta? Mylene Gomez 30, Play Money, Kuya IG, may galap shout out. Manambiday na BG. Thank you sis, Manambiday. Ayan. O diba? Kilala ni Mylene? Kilala talaga. Andito host, ayan. Hindi Manambiday yung yung premiere kanina. Narang pa ako. Bakit may harang ko? Within 10 minutes guys, si Kwentong Osi, may kanyang premiere. Tawa ng tawa lang si Helena sa iyo, Play Money. Wala na si WMC, wala na.
Oh, may pumalit na naman si Play Money. Ay, ambot talaga. Pag hindi talaga, alam mo, Elena, kung hindi tayo open-minded, talagang mabuti na lang, talagang nag-spread na, lumaki na talaga utak ko. Dan sa nakapin. Ayan, thank you, Ate Margie. Thank you so much. Lakas ng vibration dito. Ngayon parang andito lang si Madam. Oh, aray ko. Si Madam Irene? Irene talaga. Irene o Irene? Ay, nako mana. Di ba, guys? Ayan, Play Money. Naamoy ka na ni Maylin. O, di ba? Kanina nandyan si WMC. Alam mo kung sa grupo, pag talaga hindi malawak ang pangunawa, talagang mag-out. Talagang magle-left. Kasi minsan dito ako, host, BGBG. Ay, ambot, BGBG ka dyan. Alam ko naman kung sino ka. Lumabas na naman talaga. Ay, Iris, Channel TV. Magbakas ka nga ng kasa, guwapa, kasa, para makita natin yung kung may dumikit sa'yo. Dongbal, Manambiday, full pack na. Hello, Dongbal. Thank you naman sa pagdidikit. Thank you. Kaya pala wala ng lumalabas sila para magdikit. Ayan. Magbakas lang kayo na ayon sa video, guys, ha? At may mga premiere dyan. Patamsak naman sa mga may premiere. At si Kwentong si may premiere. Chichay, thank you, Chichay. Helena Nicole, sana all wide ang brain. Oo, nag-wide na nga eh. Minsan pikon na nga ako eh. Oo. Kulog ang brain ko, host. Kulog, anong kulog? Masakit? Tingnan mo, si Pio Dave, Tamsaktan host. Kilala ko rin to. Ay, naku. Tamsak, salamat sa patamsak tugang. Kumusta na tugang ang inyong mga love life? Salamat sa patamsak. Ayan, kumusta na mga love life ninyo? Yung mga walang love life, huwag nang mag-react. Ha? Yung mga may love life lang. Ayan, madaming salamat sa mga nagtawag sa aking premiere. Sabi ni Manang Biday. Thank you, Manang Biday. Mais, nahilo na talaga ako. Bakit nahilo? Buntis ka ba? Walang love life, host. Ay, ambot. Ikaw talaga, happy you, David. Ang hirap mo naman talaga. Maghanap ka na nga, naghahanap pa ako. Ang tagal mo maghanap. Nasaan si Bunso? Tulungan ka namin ni Bunso. Gusto mo? Ayan. Layo Bear Vlogs. Mga tugang ako rin pakibisita lungga ko. Kailangan ko pa ng mga saging dyan. Baba ka ng bahay. Layo Bear. Ayan, naglilihin ng daan. Naglilihin. Miley, thank you. Oo nga eh. Pwede. Virtual. Na di ba? Okay lang yan. Naglilihin sa white. Ay, nako. Napuntis ka mo. Napuntis ka, I love you. Ay, nako, namimiss. Ay, nako. Grabe tawa ko, ha, grabe li, agad. Uy, ka, may kwento ako. Ilang araw kasi akong delay, nagtataka ako. Sana ulang delay. Sabi ko, parang buntis. Sabi ko, patay tayo dito, 45 magbubuntis. Ay, layo pa. Ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Salamat, host. Ayan, bigyan kita. Wait lang. Kung hindi pa ako, nakadikit na ako. Uy, hindi ka naman kasi nangingisda. Layo pa. Guys, padikit naman guys kay layo pa. Ang kawawa naman ito. 146. Hindi ka ata nangingisda, tugang. Hindi ka nangingisda. Maunahan ka na ng iba. Ayan guys, padikit naman 146. Si ang ating tugang na si Layo first. At patamsak and lablab naman guys. Ay nako, hirap andam no, naglilihi talaga. Ayaw na ni Helena magbuntis. Kahit ako ayaw na, kasi matanda na, di ko na paano Pero ako, nako, na-stress talaga ako ng mga nakaraang araw, Pati rigla ko na-delay. Sabi ko kay Papi, buntis siguro.
Patay tayo dyan. Sabi ko, magpaano ka nga, magpa-schedule ka ng ano, doktor, magpa-check up ako. Maya-maya na sa trabaho, wag na, dumating na. Grade 5. Oh my goodness, baby, pabahay ko talaga. Ay, hindi ka kasi nangingisda. Unahan mo na sila, yung mga binababa dyan ni Nightwood, asahan mo, babalikan kanyang tugang. Layo, fair. Babalikan ka niya, huwag kang mag-alala. Kasi yung mga iba dyan na mga talagang naging sulit sa grupo namin, tugang, tingnan mo, ang dali nilang nagsipag talaga silang mangisda. Concept for ako, patamsak YTC, love for down, sabi ni Mylene. Ayan, nagbaba siya ng bahay. Ayan, hindi pa ako ata, Mylene, tamsakan natin yan. Tugang, layo for, magbakas ka, ka sa mga tugang dyan. Oo, Helena, siguro sa stress ko. Kasi dapat Sabado or Sunday dumating. Tapos Lunes, Martes, wala pa. Oh my goodness. Tamsaktan from Natrimid, Oma, Tukita. Mega love shout out, Oma Tukita, mega love shout out. Thank you, thank you. Ayan, may jacket ka na. Salamat Natrimid sa pag-invite sa iyong friend. Ayan, type kang kasa, may jacket ka na or baba ka ng bahay. Pag nasa PC ako madali, hirap ko pag CP gamit. Ayan, Natrimid friends pala. Ayan, sige, Oma, Tukita. Ayan, minsan ganyan talaga pag inaaman na didili. O tingnan mo si Kwentong Osi. O kasi alam ko yun eh, alam ko talaga. Samay na tayo Oo, tugang Cheryl, mainit. Mainit talaga. Ayan, may kalam siya na bro Natrimid. 3 minutes and 3 minutes guys. Kwentong Osi. Oo, talaga Kwentong Osi. Na-nervous talaga ako. Sabi ko kay Papi, magpa-schedule ng doktor. Sabi ko, imposible naman. Sabi ko nga nun. Ayan, nagawan din ng paraan. Dala na dito, kitchen to. Ay, naku, tugang BLDJ, mga kawawaiti natin. O, di ba? Ang computer daw, dala niya. Grabe. Okay lang tugang magluto ka muna dyan kasi minsan, sa kawawaiti natin, masunog talaga. Tamsak na ako pang-5, Mylene. Pero pinakamas pakiramdam ko na summer. Ay, ganun ba? Ate, dilaw lang hanggang matapos, na-sleep mode na ako. Sige, Galmar TV to. Thank you. Helena, invited ka sa premium mamaya, 9 p.m. Pinas time. Hehehehe. Tugang, nahahawa ko sa tao. Ganun ko. Ay, nako. Grabe. Kagabi sunog pizza ko. Hala. Tamsaktan, bakit nervous? Blessing yan. Hindi kasi syempre, Abisik, what's the matter here? Hello, Abisik, mega love shout out. No, oo nga, wala namang problema, tamsakdan. Pero, syempre matanda ka na. Ano ka ba? Matanda na. Kasi nga nakita ko yun si Miriam Kiambao. 45 years old na, buntis, manganganak siya this July. Ayan, love for dance. Mega love shout out. Thank you, Tugang, sa pagpunta. Mega love shout. Basic English, mega massive shout out, sabi ni Tugang BLDG. Lindias, sure sis. Ayan. Basta paalala mo lang, Lindias, kasi minsan natatabunan yung mga namin, mga notification, kaya hindi namin makita. At bago ako mag-end ng 3 o'clock, para makapunta, then punta tayo kay Kuya IG, live stream, saka may grand finals ng Mon of the Day. Ayan. DJ Jaja, here na po, kiss. Shout out to everyone. Ayan. Bata pa pala, ako tugang. May time pa gumawa. Oo naman tugang. Rest ka lang. Dapat kain ka. Tapos, kailangan mag-consult ka sa doktor. Ayan. Thank you, DJ Jaja. Thank you so much. Happy Sunday to all. VG lang kami while preparing para sa event ng Polo OWA. Guest singers nila. Sige, tugang love for dance. Walang problema, tugang. Ayan. Thank you so much sa daan. Thank you. Ayan, walang problema. Ako din. Pwede pa pala. Oo. Di ba, 40 plus na ang first baby ni Miriam Kiambao. Tapos nasundan, 45 na siya.
This July ang panganganak, kaya natakot talaga ako. Kasi pwede pa pala talagang magbuntis ang 45. Oh my goodness. Sabi ni Papi, pwede nga. 70 nga, pwede. Ambot! Sabi ko, Diyos ko po, paano, anong itsura? Si Master, 40 siya nanganak kay Chloe. Hey, okay lang naman. Oo, pero mag-45 na kaya ako. 44 and a half ako. Ha, ha, ha. Ako August, mag-45 na. Hindi kasi na-stress ako ng mga nakaraang araw, guys. Kaya masyadong delay. Usapang babae. Okay lang kasi may mga asawa na. Yung iba, hindi naman na dalaga, binata dyan siguro. O sinatrimed lang ang binata dyan. Pero maniwala ka dyan, kinatrimed din iba. Ayan, host, tiya ko, nabuntis 50. Ha? Ay, nakakatakot naman talaga. Hindi man ako sa kaya lang siyempre pag 50 na is risky na. Diba kasi nung nagbuntis ako sa panganay ko, nasa 32 ako, ang sabi ng doktor, first baby, risky na pag ganyan. Buntis ka ba po? Akala ko lang. So, guys, Cheryl, natawa talaga ako sa'yo. Ay, wow naman talaga ang Pinoy. O, diba? Delay lang. Nagtataka nga ako kasi Hindi. Pero natakot talaga ako kasi ayoko na talaga. Kasi 3 na anak ko eh. Hirap kaya. Tapos sabi ko pag iuwi na naman kay mama. At hindi ako takot madelay kasi ganun ako. Ay, okay lang na madelay ka kung hindi. Wala naman si habi mo, Helena. Okay lang kung madelay na wala naman di ba? Di ba? Uy, blessing, wag matakot. Oo. Ang gusto kong sabihin, nervous talaga ako, guys. Kasi may edad na. May edad na, guys. Pag once kasing may edad na, di ba? Hindi mo alam. Yung kapatid ng Papa 48, may breast cancer pa. Hala, nakakatakot naman yan. Uy, blessing, wag matakot, sabi ni Tugang Cheryl. Dependent kasi meron kasing mahirap pero meron ding hindi masyadong hirap. Oo, delay lang pala. Wow, love for dance. Love for dance. Gigantic shout out to you. Ayan, wow, pasaway ka kasi si Selena. Okay, shout out to everyone. Ate Maji, thank you. Maylin Gomez, thank you. Basic, mega love shout out. Mega love shout out, Kuya IG. Ayan. Oh, ganun talaga. Ganun. Pero okay lang naman. Pero nervous talaga ako. Sabi ko kay Papi nung Monday ba yun? Monday, Tuesday, o Wednesday? Basta nagantay pa ako ng stress lang kasi ako. Parang, tapos, start na! Start na po! Oy guys, paano naman? Patamsa kay kwentong OC. Mabuti na lang na nalibang na tayo sa kwentuhan. Ayan, kwentong OC guys, nakapin dyan. Nakapin guys, baba naman kayo guys. Baba. Ayan, nandito na Tugang kwentong OC. Guys, nakapin dyan ongoing yung premiere ni Tugang kwentong OC 0 guys. Ayan, patamsak naman guys. Thank you, Ling. Guys, paano naman kay kwentong OC? Ay, wait lang. I-open ko sa Thank you, kwentong OC. Wait lang. I-open ko dito sa aking StreamYard. Ayan, wait. Nagahang pa yung computer ko. Ay, nako. Guys, paano naman kay kwentong OC, guys? Yung mga hindi pa kadikit-dikitan nyo na rin. Kwentong OC. Nasaan na? Victoria. Compartir. So, kaya ko wait na kami kasi ang alam ko, $30. Pero for mag-5 naman, ayan mga Ay. Bihang-bihang, kahit siguro ko, hindi pa ako nakita ng
15 trains sa buong buhay. Ngayon pa lang ko sakali. Ayan yung mga nakaabang. Nasa gitna talaga sila. Ayan guys, patikit naman. Paano naman kay Kwentong Osi? Magandang tatambayan. Mag-u-turn tayo. Kwentong Osi zero guys, baba naman tayo guys. 19 pa tayo dyan, no? Ayan, paano naman kay Kwentong Osi? Kasi anytime pwede nang naman. So parang dito ata yung train nakaparada before. Ayan yung may replica ng train. Mag-click, ano na tayo? 3.5. So dyan dadaan. Bakit nawawala yun? Bale yung town nga pala namin is the only town sa Victoria na nadadaanan yung buong town ng train. Yung buong town talaga is parang nakamiddle yung Riles. Guys, puntahan nyo naman guys si Kwentong Osi, nakapin dyan. Sa kanyang premiere. Salamat sa mga pumunta. Playback ako kasi wala pa jacket ako. Sige. Thank you Tugang Maylin. Thank you Lynn. Andito na Tugang. Salamat Tugang. Cheryl, thank you. Kasi mabilis ang yan, chat. Hindi kayo malagyan ng jacket ni Tugang Kwentong Osi. Si Manambiday din walang jacket eh. Antay na lang naman gusto. Continue namin. Papakita namin sa inyo yung video pag dumaan ng train. And sobrang swerte lang kasi day off natin today. And bukas, dadaan ulit lang. Hindi ko na lang ng sound. Baka mapalo tayo. Ayan, naglagay na si Ayan, Tugang! Tusok Ninang, thank you! Cheers mo sa TV here ulit tapos ng mag-premiere. Wala na naman yan si WMC. Chismosa na naman TV ang nandyan. Ayan, OFW Gamay! Thank you, inaanak! May galang shoutout. Ninang, may premiere ako 8:30. Please support me. Thanks. Walang anuman host. Ayan, sige, ipin natin yan, inaanak. Mabilis ang hindi na tayo, Ayan. Okay lang yan. Andun si Chismosa TV. Chismosa TV! Pinalitan mo na naman yung name mo. Baba natin yan, inaanak. Wait lang, ha? Mamaya mag-play ako kasi wala na akong stream. Lunes, hanggang Tuesday, mag-play ako sa'yo. Mamayang gabi. Irish Channel TV! Ilan pa ang kulang mo? Nana. Ngayon to. Ayan, alas 3 matapos ako ng live. Ayan, basta pinalitan ko para bagay sa content. Ang talino mo talaga. No? Transmitter Michelle, thank you, Tugang. Ipalit natin ito, inaanak, ha? I-remind mo si Ninang para mapuntahan natin, ha? Kasi minsan nakakalimutan ko pag nakadadaldal ko dito, nakakalimutan ko yung may premiere.
Para maipin natin ito. Replace na natin. Mahaba din yung buhok ni ni Pat. Nagpapahabaan yung dalawa. Kasa, Tugang Marites! Thank you so much, Tugang! Ayan, nandun kami sa premiere ni Kwentong Osi, Tugang Kwentong Osi. Dami tao din. 35 pala. Malamig sa Australia, kabalik ka nandito sa amin. Sa atin pala. Mahigit isang oras na lang ako. Dahil support natin, hindi natin alam kung hanggang anong oras si Kuya IG para mas maaga siyang. Saka yung mga nasa Pilipinas, makatulog sila ng maaga. Yes, si Ate Marcy, tingnan mo. Concert for a cause, patamsak, YTC, love for downs. Ayan, may binaba si Mylene. Baka naman guys, patamsak. And may nakapin dyan guys. Baka naman, si Bokola ng Gamay. Ang aming inaanak. May premiere din siya mamaya 8:30 PM Pinas time. May lakad ka or kay Kuya ay Tugang? Ano to? May lakad ka ba? Si Kuya IG, alas 3 Tugang Cheryl, mayroon siyang live. Then grand finals ng ng Mon of the Day. Tugang sa Transporter Official, mega love shout out. Sarap gumala. Oo nga, kaya lang, may malamig-lamig pa ng konti sa labas. Kahapon na umulan dito sa amin. Umulan. Iris Channel TV, thank you, Iris. Nakailan ka na ba, Iris? Type kang Kasa, Iris. Kasa. Iris Channel. Pag-type kang Kasa para makita ko kung ilan na yung banana, ay yung mangoes mo.
Yes, today pala yun. Oo, Tugang. Oo. Kaya after ng ano, mga ano na lang, 1 hour and 15 minutes na lang ang aking ano. Uy, Ching! Thank you, Ching! Ala, bakit? Yes, medyo malam pero nasasapawan dahil mainit. Ganun ba? Thank you, Ching! Dalawa ata yung ano ni Ching sa akin. Ate, natapos na pala ako. Ganun ba? Hindi ko napansin. Hindi ako napansin. Thank you, guwapa, ha? Hindi ko napansin. Okay lang, walang problema. Kung Al, hello! May galang shoutout si Kung Al. Si Kung Al, may Dong Al, o, di ba? Thank you so much, Dong Al, Kung Al. Thank you, may galang shoutout. Thank you for coming, Kung Al TV. Kagabi ko to na ano, hay. Ayan. Baby pa rin yung bahay nito ni Kung Al. Thank you, may jacket ka na, pwede ka magbaba ng bahay. Okay lang, guwapa. Jing Gabriel, thank you, guwapa, ha, sa pag-renew. Salamat sa patamsak, Kung Al TV. Pwede kang magbaba, pwede kang mag-type kasa para mababa ni Nightbotan yung bahay. At may mga binababa si Nightbot daan ng mga members ko. Pwede mo silang dikitan. Ayan, may galaw siya sa new member. Thank you, Tugang Cheryl. Dati na siya, nag-renew lang siguro. Ayan, thanks, host. Thank you, Kung Al TV. Kasa, ayan si Tugang Marites. Siguro kung Al, nadikitan mo na yan si Tugang Marites dahil doon kami kay Tugang Dwayne. And Tugang Cheryl, ayan, isa sa mga member ko din yan. Kasi minsan tamad kasi si Nightbot, may mga nasa automatic na siyang ano eh. May nakapin dyan, isa sa mga member ko, mayroon siyang premiere, baka gusto mong tamsakan kung Al, para makadami ka. Ayan. BG lang daw sabi ni Tugang, ni Tugang ano, Tugang Kuya IG, Handyman Bird! Hello, mega love shout out, mega sardines. Ala, Tugang. Ala, na-miss ko yung train. Ala, parang Manila lang. May train. Mega love shout out. Diba, yung Manila to Bicol, may ganyan na train. Nami-miss ko na yun. Sana bumalik na yung dati na may biyahe na Manila to Bicol. Kasi dyan kami sumasakay sa ganyan na train. Sarap naman. Ating gabi ang biyahe papuntang Bicol. Noong mga panahon ng mga bata pa, hindi na kabata. Kung Al TV, mega sardines. Ayan, lol, nasa sardines. Nag-iisip pa naman ako bumila sardines. Alay, lol talaga. Si Handyman Bird, all the way from Paris. Pareha sila ni Tugang Marites ulit, taga Pransya. Ayan, Kung Al, BG si Kung Al. Ayaw mo mangista, Kung Al. Thank you, Kung Al. Meron na ulit, diba, Tutuban to Bicol. Wala, Tugang, wala. Nung maliit pa ako, nung kabataan, nung nandun pa ako sa Pilipinas, dyan talaga kami sumasakay. Yan, alam ko yan, Tutuban Tugang Marites ulit. Tutuban to Bicol. Manambiday, harang, tapos na. Ayan. Thank you guys sa mga pumunta. Ayan. Pumunta kay Kwentong OC. Salamat. Ayan, Helen Nicole, thank you. Harang Manambiday, thank you. Iris. Ayaw ni Iris mag-type ng kasa para makita natin. Thank you sa support. Ayan. Akala ko binalik na. Wala pa to, Tugang. Dexter Troyo, kasi kami yung unang magiging masaya kasi nga yung mga galing Maynila hindi magbabas. Mas gusto nila na train ang sinasakyan. Wala pa. Chichay, thank you, Chichay. Dexter Toyo, may galaw siya kasi magkaroon na ng Tuban to Valenzuela. Diyan lang sa may parting Maynila, I think Laguna, Batangas, parang mayroon mga ganyan. Pero pag Bicol, kasi maraming na-damage na ng mga bumagyo. Kaya
Thank you guys, thank you sa mga sa mga nagpunta kay Kwentong Osi. Ayan. Thank you so much. Ala, Dexter Truyo, thank you naman dyan. Thank you naman. Thank you sa palipad, sa pakulay, Dexter Truyo. Salamat. Hello, Sis Chichay. Bakit tumawa? Irish Channel, done to you. Ayan, Irish Channel, may mga, dyan, may mga binababa si Nightbot, mga members ni Manay Bicolana, pwede mo siyang, at ang ating super chatter. And si Jean Gabriel, ito, padikit naman, guys. Ang nag-renew ng kanyang, ng kanyang, Jean Gabriel from UK. At si Dexter Troy, thank you, Dexter, sa iyong pakulay. Salamat. Mag-TikTok ka na lang kaya Kaya mo mag-TikTok, pati tiya mo, pinati-TikTok mo. Thank you, Kwentong Osi. Ayan, guys. Kumusta na? May revenue na ba, Dexter? Kumusta yung, YT? Parang nakita kitang naka-live. Naka-live ka ba? Nag-live ka lang. 2 hours ago. 5 hours. Balikbayan, sabi ni Helena. Thank you, thank you. Guys, tamsak naman kay Buhola na gamay. Buhola na gamay, guys. Dexter through you, guys. Please, support natin. Super chatter. Ayan, konting oras na lang. Chicha Ate, BGBG ng tele-end. Sorry, busy lang ngayon. Sige, walang problema. Christine, 11:22 pa rin siya nababa ng kanyang bahay. Thank you, sis. Thank you. 1 hour na lang naman ako mag-live kasi may, si Kuya ID. Dudes per pick, Kwentong Osi. Di mo ako sinashoutout sa premiere mo. Hey. Dude. Talaga lang. Sino to? Ayan guys, Dr. Troyo. Okay, Ate, thanks so much. Ayan, sige, Chay. Narinig kita, ha. Ayan, sige lang. Guys, patamsak naman ang padikit kay Dexter Troyo. Tugang! Just Simply Jane! Nagising na! From US. May kalam shoutout, Tugang! Just Simply Jane! Ala, si Tugang si Just Simply Jane, ha? Gising na. Anong oras na ba sa US? Ayan. Thank you, Tugang. Ayan, nagbaba si Handy Marnberg ng bahay at si Manang Biday nagbaba. Christina, dating dikit. Thank you so much, Handy Marnberg. Thank you. Padikit man. Just good morning, Tugang. Good morning. Good morning, Tugang. Mag-aalas 2 na dito. And after ng 1 hour na lang ako, punta tayo kay Tugang Kuya IG sa grand finals ng Mon of the Day. Ayan. Sis Sheila Binigay, dan tamsak Tugang host. Hello, sis. May galang shoutout. Sheila Binigay. Thank you so much. Shoutout to all po. Sabi ni Tugang Just Simply Jane. Thank you, Tugang Just Simply Jane. Dude, pick per pick. Ayan. Handy Manbert, may galang shoutout. Ayan, Roberto, Jordan, Tugang, mega love, shout out. Thank you. Guys, patamsak naman guys sa nakapin guys. Isa sa mga member ko yan guys. Bohola na gamay. May premiere 8:30 PM Pinas time. Ayan. Pa-support naman mga Tugang ko dyan. Please. Patamsak naman. Impalablab na rin. Ayan, Transporter Official. Thank you, Tugang. Thank you, Roberto Jordan. Thank you sa pagpunta sa aking live. Taga-uma na naman kasi sasabihin ko, lalo talaga ako. Taga-uma. Mega love shout at taga-uma. Isang taga-uma is farmer sa amin. Guys, Dexter Troyo, guys. Dexter Troyo. Please, Manang Biday, dan na po. Hala. Ayan, thank you. Mega love shoutouts. Taga-uma TV. Thank you so much. Ayan, shoutout taga-uma. Dude perfect. Taga-uma, hello. Ayan. Shoutout host.
Salamat po sa pa-shoutout. Thank you naman sa pagpunta. Ayan. Thank you so much. Taga-umama naman. Thank you, Handyman Bert. Ayan guys, may patamsak naman sa ni Buhola na Gamay. Buhola na Gamay guys, may premiere, 8:30 Pinas time. Ayan. At may mga premiere kayo, pwede natin tamsakan na yan. Manang Biday Channel, mega love shoutout po, sabi ni Tao Gama TV. Punta tayo kay Kuya IG. Within 1 hour, guys. Mayroon pang LS si si Ling. Good perfect. Hello. Hello po, sabi ni Taugama. Taga-uma. Taugama. Bakit taga-uma? Taga-uma. Taga-uma sa amin, yung farmer ba? Taga-uma ka, Taga-uma. Uma kasi sa amin. OTW sa nakapin-host. Thank you! Taga-uma TV. Salamat. Pero gwapo to si Taga-uma eh. Para mistiso siya. Ibang lahi. Salamat. Salamat sa isa sa mga member ko yan, 8:30 Pinas time, mayroon siyang premiere. At yung na din sa mega love shout at sabi ni Taga-uma TV. Tugang Transporter Official. Thank you, Opo host. Lumaki ako sa uma. O, di ba? Kasi may word na uma sa amin sa Bicol. Uma is farmer sa uma. Or doon ka sa uma, yung sa palayan sa amin. Mabuti Nightbot, patusok naman bago kong Premier Nightbot. Ayan, Tugang BLDJ, thank you naman dyan. Ayan, papa mo Tugang Roberto Jordan. Yung bagong mo. Vance, LifeNet, Dan Light. Ayan, mega love shoutout. Vance, LifeNet, thank you so much. Yan, bigyan kita ng jacket, guwapo. Mega love shoutout po. Thank you, Vance. Thank you. May jacket ka na, guwapa. May jacket ka na. Pwede kang magbaba. Pwede kang mag-type ka sa ako man, kamag-anak ko, si Suma. Ay, ambot. Si Handyman Bert. Alam mo ba si Suma? Paborito ko yan nung yung bata pa ako, Suma, yung mga ahas-ahas na mga pelikula, kapit-premiere pa lang. Ay, kapit-premiere pa lang. Sorry naman. Ayan. Sige, panuorin natin, Jordan. Ang Suma, yung ahas, na yung parang kalbo. Tapos ang laki ng ahas. Ay, naku, Diyos ko po. Paborito ko yan ng mga panuorin noong mga kahubinan ko. Pero, nanonood kami sa sinihan, yung paa ko, Nakataas. Kasi uso yan noon eh. Yung mga suma-suma na yan ng mga, ay nako. Natatawa ako pag naalala ko yung bata pa ako. Pagpalabas yan ganyan sa sinihan, manood kami ng sine, tapos sa taas yung kamay ko kasi baka mamaya yan sa baba may Salamat kami sa pagdala sa aking birthday present. The last part pa yung pinagpuyatan at BLD dyan. Tugang alin ba ang paborito mo? Yung ahas? Ay, mangga na lang. Hindi ko yan paborito. Dan sa nakapin. Thank you Tugang Kwentong Osi. Dan sa nakapin. Thank you Taga-uma TV. Salamat. Oh, ayoko talaga niyan. Ayoko talaga sa mga hayop. Ayoko talaga niyan. Ay, mayroon ako, knock-knock. Ay, si Tugang Marites, naka-live. Ano yan? Mayroon akong nahugot ito eh. Napanood ko kay Hugot Queen. Tanong niya doon sa vlog niya, mga hayop sila. Ha? Basta! I love you tonight. Ayaw mo sa mga hayop sila? Ay, ayoko talaga ng ahas talaga. Ayoko talaga. Ay, nako! Bakit? Sabi ko na ano na naman to? Bakit?
hindi, nanunok lang. Ano to? Ay, may mga, nagets ko na naman kayo dyan. Bakit nagtatanong kayo? Kuya AJ! Ito, bakit sabi naman ang binila ka pati ng letra? Ala, ayaw ko sa mga hayop. Ayaw ko talaga ng ahas. Sa totoo lang, ayaw ko talaga ng ahas. Okay na lang sa akin, aso, pusa. Huwag lang ahas, ha? Nanunoklaw. Di mo alam. Aray ko. Katakot, ah! Titugan Joseph, oo, ayaw ko talaga. Ayoko, kahit nasa pelikula nga, ako talaga ako. Pero gustong-gusto kong panoorin. Kasi noon also, di ba, yung may mga suma-suma ganyan. Di ba? Ganda. Ayaw ko talaga. Ayaw ko talaga ng ahas. Madali yan. Madali naman yung tuklawin mo. Ako gusto yan. Ano yan? May topic na naman tayo, ah. Aras na naman. Ay, ampot, handiman. Ika talaga, handiman, Bert. Nag-umpisa ka na naman dyan. Gusto mo? Good, perfect. Nanukla. At nangangarin na. Kahit pakain. Aray ko. Pasan? Na-topic na naman lang. Tukla. Ambot, handiman, Bert, ha? Ikaw talaga. Sige, mamaya i-play kita, handiman, Bert. Bigyan kita ng WH from Spain. Handiman, Bert. Natawa ko sa'yo. Bakit ka bakit ka nag-topic ng ganyan? Ahas, ikaw talaga. Yun nga, maganda eh. Ambot ka talaga. Nako, ayoko talaga, guys. Ayan, si Mami din makakita ng asa, pinto tumatakot. Arang ay si Papi, una. Nandyan si Papi, nadinig siguro yung katatawa ko. Ayoko talaga, guys. Ay, nako. Hate ko talaga. Yung nanunoklaw. Sarang daw sabi ni Papi. Aray ko. Pag kinagat ka, kagat. Tapos ako na yun. Pinagpapawisan ako, handiman, Bert. Ang ahas kahit nakikita yan kahit aray ko! Nabuhay na naman kayo dyan! Ano yan? Aray ko! Ano yan? Bakit ka na? Mabuti na lang wala si Manay Kulasa. Aray ko, nagluluha na naman pati ang mata ko. Aray ko, natawa nyo na naman ako. Ayaw ko. Aray ko. Ano yan? Ito naman si Handiman Bert. Ang dami. Ang daming dyan na istorya. Talaga. Tapos pag-asa, loob naman yung at. Sabi, ano ba yan, handiman, Bert? Ano na naman yan nakuha? Ano ba yan? Gusto ko. Natawa talaga ako. Nanluluha pa naman ako sa katatawa dito. Masabi yan si Papi o nandyan no. Tapos na siguro harang. Magbakas ka nga, Papi, dyan. Ano naman pinagsasabi mo dyan? Diyos mio, sabi ni Handiman Bert. Ewan ko sa'yo. Hindi na lang Eiffel Tower. Yung Eiffel na lang na nagpipintura ka. Yun ang itapik mo. Hindi pa ako nakapunta doon. Pangarap kong pumunta. Ayan, dyan tayo mga sobra. Ang sobra-sobra. Na yan. Yung nagpapa... Tumakit na ang balakang ko sa inyo. Ayaw ko sa inyo.
official may galang shout out. Aray ko, ano ba to? Kapri Premier lang po, pasundot po. Sabi ni Tugang Roberto, ayan, nanonood na ako, Tugang Roberto. Ay nako, mag-ingat. Aray ko, interesting na naman tong topic natin. Aray ko po, Diyos ko, sabi ni Tugang, ano sana to? Ano yan? Kabulin mo ako. Ay, ay, really? Ay, ambot. Si Dodds Perfect. Ibang ano yan? Di nanganganga. Gay. Ano yun? Nangangagay. Nangangagat yun. Pero grabe. Grabe ka mandag nun. Tamtak na Tugang. Thank you, Tugang. Iging sufficient. Awan ko sa inyo. Diyos ko, grabe tawa ko sa inyo. Sakat lalamon. Mag-ingat tayo sa ahas na lumilipad. May lumilipad na ahas. Lumalis pala ako. Pag sobrang happy ko talaga, guys, alam nyo, ang balakang ko talaga, pag tumatanda na, grabe na. Tapos pag nagsayaw-sayaw yung tuhod naman, pag sobrang tawa, sobrang happy ako, sumasakit talaga, balakang ko. Aray ko, merong ahas na, mapapatumbling ka sa unang tingin pa lang. Ay, ako, Diyos ko. Mapapatumbling talaga. Ay, Roberto Jordan, you enjoy your life, idol. At Bicolana, yan ang kailangan ng bawat isa. Yes, yes. Kasi ako, alam nyo guys, hindi naman sa pag-aano, no? Talagang happy ako na nagwa-whitey ako. Huwag lang akong i-stressin. Kasi talagang ako masaya ako na nagwa-whitey kahit na walang kita. Ayan, walang kita. As in talaga dito ko, ito yung outlet ko na may nakakausap po kayo, nandyan kayo sa live stream ko. Yun ang aking ano. Kasi hindi mababayaran ng pera. Yung masaya ka, masaya. Ay, ayoko talaga ng stress, guys. Ayan. So, ano yung lumilipad? Super subukan mong magpahabol sa akin. Hahabulin ka niya talagang sabay tuklaw. Aray ko, Diyos ko. Grabe na ahal na sabi ni Helena. Ayan, yung outlet namin, hindi umaandar. Ay, hindi umaandar. Diyos ko po, Jesus Maria. Diyos ko, Lord. Marimar, sabi niya ni DJRB Call TV, Handyman Bert, ikaw talaga. Ay, pasaway ka talaga, Handyman Bert. Ito din, maloko din to eh. Bakit ka nag-type kasi dyan? May bato na ahas, lumilip. May bato na ahas? Ay, ganun. Hindi natin alam. Ang usapan natin si Suma. Ay, napunta. Ay, nako talaga. Sarap magkwento, no? Yung masaya lang, guys, para mayroon tayong topic. Kasi pag wala akong topic dito, wala na kayo dyan. Aray ko, Diyos ko, pinawisan, pati kilikili ko, pinawisan. Ayan, mamaya ako ng electric fan ko. Pagkatapos ko ayoko magbuhat kasi wala na kayong magsasalita dyan. Ayaw talaga. Ayaw talaga, Mars. Batutugang. Darna! Nakalunok na ba si Darna? Ay, nako. Diyos ko. Si Dude Perfect. Sino kaya ito? Bago tayo magkalituhan dito, padikin naman mga kaahas. Ay, naku. Ayan si Handyman Bert. Isa rin daw na pasaway din to. Ayan ka. Dahil pinatawa mo ko, pinasakit mo balakang ko, bibigyan kita ng WH. Ilan na ba yung bahay mo? Ayan, Tugang Roberto, playing sa yung yan, premiere. Sorry naman, hindi tayo nakapunta. Ay, nako, Diyos ko. Sumakit talaga balakang ko, Tugang, just simply Jin. Iba talaga tumatanda na. Ayan. Kanina ang topic natin, yung delay ng regla, magbubuntis yung topic sana kaya lang na ano ba yon? May premiere si Tugang Kwentong Osi. Ayan, maraming salamat, Tugang. Ayan, walang anuman. Ayan, patawanin mo lang ako. Masaya na ako. Bibigyan kita WX. So,
talaga, Mars. Kasi yung ahas, yan ang sa Bible na niliglang kay Jesus. Kaya talunin natin ang ahas na yan. Yes, yes, yes. O, di ba? Siya ang nagpintar na kainin yung na pinagbabawal ng prutas. Ay, nako, pinatawa mo talaga ako, Handyman Bird. Pinasakit mo balakang ko. Dahil pala sa... ano ba yan? Ay, nako, Diyos ko po. Trauma siya ang dahilan talaga. Di ko muna itodo sa susunod na ilis mo na lang. Ay, matagal pa yung ilis ko. Kahit araw-araw, okay lang. Di aaraw-arawin din kita na bibigyan ng WS. Walang problema, o di ba? Yan, masaya na ako, Handyman Bird. Basta napatawa mo ko, pinasaya mo ko, o di ba? Di ako nakaabot sa delay. Sayang. Ay, oo. Maganda rin yung topic kanina. Naputo lang. Ayan, kasalanan ng mga hayop sila. At si Suma. Uy, nako. Masana kaya si Suma, no? Yung gumaganap na Suma na malaking lalaki. Tapos kalbo. Kala mo si Mr. Clean. Tapos ang laking lalaki talaga niya. Kaya lahat ng ahas. Ahas talaga. Aray ko. Parang galit si Madam Binay. Ang laki ng letra. Ahas talaga. O, diba? Maganda yung topic tugang, pero okay lang. Ay, nako. Grabing tawa. Ay! 8:30 guys, may premiere si Tugang Buhala na gamay. Ang saya. Pinasakit talaga yung balakang ko ni Handyman Bird sa katatawa. Ang ko pa naman, mababaw lang kaligayahan ko guys. Mababaw. Sobrang babaw lang. Parang nagtamsak na ako dito kay Tugang. Oh, nagtamsak na nga ako, oh. Nagtamsak na ako, hindi ko lang siya napanood. Ayan, Tugang Roberto, Jordan. Nagtamsak na ako nung last week ata na nagpatamsak ka. Ay nako, kasaya, hahaha at manang. Dahil si Manang Biday, laki pa na ng letra na ahas talaga daw. Ako talaga takot talaga, guys. Pag nakakita ng ganyan. Kaya kahit na yung walang, walang rabies o walang kamandag. Ay, hindi, ayoko talaga. Kahit pahawakan mo sa akin ng 1 million siguro, hindi ako maghahawak, no, Lucy? Basta hindi talaga ako Takot ako eh. Takot ako sa mga ahas. Aray ko. Takot ako talaga sa mga ahas. Napaluha ako, Handyman Bird. Kahit kulang tulog. Tugang, pero ahas pa din yan, di ba? Tutuklawin ka pa rin yan. Kaya ayoko talaga ng ahas. Ayoko talaga. Tutuklawin ka talaga niyan. Ay naku, pag nakakikita ako niyan, kahit na sa YouTube, may mga video, may mga hindi ako nanonood niyan. May cute na ahas, pero ahas pati yun, di ba? Tutuklawin ka pa rin yan. Oo nga, di ba? May maroon mga nag-aalaga niyan. Manang Biday, meron mga nag-aalaga kasi wala daw agoy Mars, may galaw shout out to Gamchi. Di ba, wala daw kamandag, hindi naman ay naku, ahas pa rin yan talaga. Di ba? Kahit mga video, ayaw kong manood. Lalo na ngayon, ayoko talaga ng ahas. Aray ko. Musta si Kuy Tugang shi? Sabi ni Just Simply Jane. Roberto, dikitan mo si Just Simply Jane. Nagbabigay ito ng from US. Bibigyan ka ng WH. Pakainin mo na nga, lahat tuklawin ka pa rin. Oo. Ahas talaga, di pwedeng pagkatiwalaan. Sabi ni Kwentong Aussie. Oo. Baka bigla na lang manuklaw. Oo. Kasi ahas nga di ba?
Yun nga ano, di ba? Mayroon mga ano na alagaan talaga yung ahas. O di ba minsan may tinutuklaw sila. Ako talagang mag-alaga na lang ako ng pusa. Kahit ano, yung mga takip-takip na pagkain kinakain niya, yun na lang alagaan ko. Or aso. Mas okay pa yung aso. Pero ahas talaga, hindi, ayoko talaga. Tawa ng tawa si Helena dyan. Baka biglang manuklaw, sabi ni Tugang ano. Iris, channel, thank you. Ano na kayang ano ni Iris? Nakaano ka na ba? 600 ka na? Malapit na ako guys kwentong saglit na lang. Di lang tuklaw, kundi puluputan ka ng hanggang mamatay ka at isubo ng buhay, ha. O di ba? Paggalit kasi ang ahas, pwede talaga manuklaw, sabi ni Dudes Perfect. Sino naman to si Dudes? Mylene, thank you, Mylene. Ikaw, Ate Helena, gusto mo bang mag-alaga ng ahas? Ay, naku talaga ang tanong. Ako, ayoko talaga. Ayoko. Mag-ano na lang ako ng ibang hayop, hindi ako talaga. Uy, 6:04 na. Thank you, Iris, ha. Thank you. Dikitan mo to si Just Simply Jane, punta ka rin dito. Para pag may ano ka ng WH. Saka si Jane Gabriel. Yung ating bagong nag-renew ng tapos si Dexter. Unahan mo na siya. Super chatter natin. Andi, meron po nga ahas na mababait naman. Yung ibang ahas ay tuwang-tuwa pag hinahawakan mo sila. Ganon? Ayoko talaga. May alaga ka ba, Handyman? Nag-alaga ka ba? Nag-alaga ka ng ng ahas? Yung ahas ko, na nanunukla kahit ginagalit ko. Hahatakot ako. Uy, ayaw, sabi niya. Balak ko. Ay, ganun ba? Ibang ahas. Di mo nang biday. Ay, nako. Balak kong hanapin si Suma. Ay, nako. Oo, nasaan na kaya si Suma, no? Mga ahas nyo yan. Di mo na kinamay kamay na. Aray ko. Tatawa si Kwentong Osi. Ay, nako guys. May topic lang. Ito kasi si si Andy Manbert Suma talaga, si Suma. Si Suma talaga yung niya. Yung kanyang yung ibang ahas nga, nalang dudura lang. Ay, wala ko talaga. Sili na tawa siya. Ay, nako. Ayan, Iris. Dikitan mo si Dexter Troyog. Iris. Thank you, guwapa ha, sa pag-stay. Naka 600 na. Wow naman. Kunti na lang. Handyman, nasaan na ba? Type ka nga kasa. Ilan na ba yung subscriber mo? Ay, meron sitting snake yung kamandag niya yun. Ayan. Handyman Bird, ilan na ba yung banana? Ay, mangoes mo. Pag nakita ko si Suma, punta kami ng Spain. Oo. O kaya pasyal ako dyan sa sa Eiffel Tower mo. Makita kita doon na nasa taas. Ayan. Malapit na. 9 na. Nag-i-LS ka na, marami ka na palang stream. Sige, yung mga live mo ang anuhin ko. Malapit na yan. 900 plus na. Kunting-kunti na lang. Punta ka uli kay Kuya IG mamaya. Maraming bisita. Marami na naman yan Marami yan nadikitan. Kaya maraming pupunta sa kanya.
Ay, si Miles pala, oh, may ano. Nina, premiere ko, kalimutan, thanks. Ayan, oo, 10 minutes, nandyan na. 7 minutes, 10 minutes pa, no? 10 minutes ba? Ayan, sige, anak. Puro na ahas, Oo nga, eh. Nag-premiere si Miles, tapos na. 1 minute lang. Nako. Ayan, replay na lang. Kain tayo mga tugang. Sige, tugang, Cheryl. Enjoy your, lunch. Ano pong ulam? Sabi ni Handyman Bert. Ahas. Aray ko. Ano pong ulam? Ulo ng salmon. Barbecue na ahas. Wow, salmon sarap naman. Adobong sawa sabi ni. Ulo ng salmon, nagluto ako guys. Bago ako walang Kasi nag-crave ako na salmon, ulo ng salmon. Tapos may pechay. Ako lang naman kumakain. Or kaming dalawa ni Papi, yung mga bata hindi sila mahilig sa isda. Masarap din ang adobong ahas. Sisi ko Chinese food na in order, ready to eat. Ala, mahilig din si Tugang Cheryl sa Chinese restaurant. Ako talaga nagluluto, Tugang. Noong nanguhuli kami ng ahas, noon, masarap po yan, sinigang na salmon. Yan din dyan na si Tugang Datubayas. Uy, Datubayas, aakyat ka kay Kuya IG. Gising na yung anong oras na ba dyan? Sa inyo, sarap isigang yan. Oo, sis. Sarap nga. Ako, kahit walang kanin, yung salmon na ulo, sarap-sarap na ako niyan. Nung una, nasa Pinas pa ako. Ay, ganon. Hello, Datubayas. Shoutout at Tugang. Okay, sige, Tugang. Sikoy. Sa Hong Kong, may silang ahas. Uy, mayroon din sa Pilipinas, manambiday. Doon sa amin, yung mga dati, yung may mga manginginom, nakakuha ng ahas, iluto nila. Pulutan. Tapos minsan, patikman sa mga bata, sabi niya, maanghang daw. Wala naman siyang sili, pero ang lasa ng ahas is, maanghang daw. Tugang BLDG, thank you, Tugang. Buti na lang nahintay pa ako ng mga may-ari, nakakaloka. Okay. Igarap siya at kwentong lalo pa winter. Mainit, parang mainit ata sa katawan, ang ahas. Tapos, kahit walang sili, maanghang daw ang lasa. Sabi ng mga bata doon sa amin, basta nandun pa ako sa Pilipinas, mas gusto ko salmon grill at prito. Ako naman, yung ulo, Tugang, Cheryl, sabaw. May dagang bukid. Dagang bukid, dagang uma, nakatikim na ako. Pero yung ano ba yun sa Tagalog? Palaka. Hindi pa ako nakatikim, pero yung kino, yung yung daga. Ayan. Kung hindi mainit ang katawan, di sila mga ahas maging grabe ka! Mainit talaga sa katawan, parang manok ang ahas. Ayan, may kalam siya pala, Helena. Tingnan mo si Kuya IG nagpakas. Guys. Ayan, nagpakas si Kuya IG, Ano ba yan? Ayan, 5 minutes, guys. May premiere si Buhala ng Gamay. Sarap adobo. Hahahain na. Sa Baguio, may alak na may ahas na panindat nila, nakababad sa alak. Ay, may yun, Tugang, may manambiday, parang gamot. Gamot yun, Tugang.
Tingnan niyo, basahin niyo si Kuya Aya. Kung hindi mainit ang katawan, di sila mangahas, maging ahas. Ayan, si tugang is mo contagioso, ha ha ha. Ayan. Tingnan mo si Kuya IG, ano pinagsasabi ni Kuya IG dito? Ano nangyari? Kuya IG! Oh. Ayun na guys. Oh. Nasa bote. Aphrodisiac nga daw yan ang ahas na yan. Ang alam ko kasi parang gamot din yan eh. Pag once na Parang nakakita na ako noon manambiday. Maliit lang, nasa bote. Tapos may mga gamot-gamot. Parang nakakita na ako niyan, Datubayas. Ha ha ha, batuhin ng yelo para lumambig. Ha ha ha, Kuya Aji. Ay, nako. Kakatawa. Ayan, 4 minutes guys. Ito, ang pampainit nga daw. Sa mga lalaki daw yan. Ay, oh. Ay, yung mga wala ng init, manambiday. Yung mga wala ng paliguan ng isno para lumabig, sabi ni Tugang Justin Jane. Paano naman Tugang pag sa Pilipinas, mainit eh. Lalong mainit. Di ba? Ayan, ipakain ko yan sa partner ko yan para, para naman ganado. Si Dod Perfect. Sa Quiapo po, madaming ganyan at manambiday. Mga pangontak-kontra naman ata yung Tugang, Datubayas. Grabe, no? Pero parang nakakita na nga ako, Datubayas, pakipin sa akin or kay Manong Junjun. Ipian mo na Tugang, ngayon na. Tugang Datubayas. Guys, pa-support naman guys sa isa sa mga member ko ha, si Boholana Gamay, ang aking inaanak. Ang aming inaanak ni Eugene, inaanak ni Kuya IG. Ayan, pag nag-asawa daw siya, wala pa siyang boyfriend, pero ninang daw kami. Ayan, ang aking inaanak na very supportive din. Ayan, Boholana Gamay. Tatawan, tuwang-tuwa talaga kayo ha. Oo daw, sabi nila, Datubayas. Datubayas, paki-PM sa akin. Sabi ni Tugang Kuya IG. PM nyo naman guys. Kasi, hindi alam ni Kuya IG. Nakikita na ako niyan. Di ba sa Quiapo parang mayroon mga, pag hindi ka gusto ng para magustuhan ka, mayroon kang mga ano-ano doon. Doon nga ako nagpahula, hindi pa ako naka-abroad. Nagpahula ako doon sa Quiapo. Kasi nagsisimba kami dyan ni Mama. Pag nagpa-Manila kami, talagang napunta kami ng Quiapo. Tapos, hula-hula ba? Kasi yung mga mama ko talaga, maniwala man sa mga hula-hula. Pero minsan may tama man na sinasabi. Ayan, Datubayas, para mabigyan kita ng langis ng ahas. Dami sa Baguio, mahal, sabi ng nagtitinda, kasi interview ko, ay nagtitinda doon. Ganun ba? Interesado talaga si Kuya IG. Interesado talaga si Kuya IG, guys. 1 minute, guys, 1 minute. Boholana Gamay. Pa-support naman, guys. Boholana Gamay. 1 minute. Support naman natin, guys. Kasi nag-need niya yung WH. Ayan. Boholana Gamay. Ko na lang yung kay Kuya kay Papi pala. Ayan. Guys, paano naman, pa-support naman kay Tugang Boholana Gamay, yung ating inaanak. Ayan, Roberto, okay na ako ha. Nakabidyo ka dyan. Ayan, thank you, Tugang Kwentong Osis. Guys, pa-support naman si kay Tugang Boholana Gamay. Pa-support naman, guys, nakapin dyan. Tugang Kuya IG. Tugang Kuya IG. Pa-support naman kay Boholana. Ko lang to. Account. Doon sa isang. Para mayroon naman siyang WH. Ayan.
Minsan nag-aano siya eh, overnight ang kanyang ano. Ayan, TR 2325. Guys, magpapunta kay Kuya Aja, paki-register sa link. Okay, okay. Tugang ano? Tugang TR. Ayan, register tayo guys within 30 or 29 minutes. Lipat tayo kay Kuya IG. O tayo na, pwede nang mag-start tugang Kuya IG, pwede na ako magano kasi tayo-tayo lang naman. May special offer kasi may kasama pang kambing. Net ko pa ba? Pati ako, ano? Guys, pa-support naman guys kay ano yan, kay Buhula ng Gamay. Baba naman kayo guys, baba naman. Datubayas, thank you Datubayas. Kuya IG, thank you. Guys, padikit naman guys. Padikit naman at paano pa. Maylin, si BLD first at may bisita. Okay lang tugang ano. Maylin, okay lang, walang problema. Guys, pa-support naman guys kay ano. Maylin, paano naman sa nakapin, Maylin? Baka hindi mo pa kadikit. Paano naman tugang? Inano ko na yung ano ni Papi. Tugang Roberto, thank you ha. Nandyan si Tugang Roberto, di lang nagbakas, oh. Nandoon siya sa ano. Kaya lang si ano pala, si Ling. Pwede naman ako mag-ano. Para sa ruleta daw yan. Guys, mag-ano kayo dyan? Para sayang naman yung ano, paruleta ni Tugang. Ano yan? May paruleta siya. Ayan, transporter official nandoon. Ayan, Roberto. Salamat, Roberto. Salamat sa ano. Thank you, Tugang Roberto Jordan, sa pag-ano ha, sa pagpunta sa premiere. Pwede kayong mag-ano, may binaba si TR 2325. Pwede kayong mag-registered papunta sa ano, sa ruleta yan mamaya kay Tugang Kuya IG. Pupunta kami doon dahil may grand finals ng Mon of the Day. Ayan. Para makasali kayo sa ruleta. Di pa pala nakadikit ni Papi si ano, wala na. Dalaga pa to si ano, Buholana. Maganda naman siya. And siguro puro trabaho talaga yung ano niya. Daming light mo't guwapa ah. Nandun si kasi sa TV oh. Tugang Justin Plejen, thank you sa pagpunta. Ayan, 27 ang taon niya oh. Ewan ko kung ilang oras na ba siya, ay ilang ano, watch hour niya pa.
Kamukha niya si ano eh, si Marisa Delgado. Di ba? Maganda si ano. Wala, nag-post na yung ano ko. Anong kinakain nila? Burger? Naku. Mukbang ng burger. Just simply welcome to Gang. Thank you, Maylin. Baklaran. Baklaran? Quiapo. Sa Baklaran, hindi ako masyadong ano. Sa Quiapo. Parang hindi pa ako nakasimba sa Baklaran. Tugang Maribit Boysillo. Hello, mega love shout out, Tugang. Kumusta? Tugang Maribit Boysillo. Mega love shout out. Wala na yung mga nangingisda, ala. Ahaha. Anong tigsan ni ano? Anong tigsan ni ano yan? Dato Bayas? Ano kaya nangyari kay Dato Bayas? Nag-30 ang tao niya, oh. Dami man tao. Tugang Maribit, salamat sa pagpunta. Nandun kasi kami sa ano, sa premiere. Pero may 17 pa dyan, oh. Lahat ng ata ng mga alagad ng mga tugang ko dyan nandyan, oh. Sabi yun naman mga tugang ko dyan. Andun si ano, si Eugene itong transport official na to. Mga alagad niya. Christina, hello! Mega love shout out. Jessie Korea Adventure, mega love shout out. Hello, Christina! Mega love shout out. Thank you sa pagpunta. Later, mga 20 minutes. Ayan, punta tayo sa live stream ni Tugang Kuya IG. Ayan, hello, mega love shout out. Thank you sa pagpunta. Kumusta? Long time. Kumusta na? Ayan, salamat. Pastor Jessie Korea Adventure, mega love shout out and thank you sa pupunta. Thank you. Kinig lang here. Ayan, okay lang Tugang Maribit Boysillo kasi malapit na rin akong matapos in 20 minutes. Ayan, Tugang Love for Dance. Thank you. No worries guys, may mga ginagawa, walang problema. At mayroon live stream and 9 p.m. Pinas time, Kuya IG. Grand finals.
Sayang, Maribit Boysilio Tugang. Kasali ka sana sa Grand Finals. Kung gusto mo intermission, Christina Alegria. Thank you, guwapa. Ayan, nandun si Maylin. Thank you, Maylin. Si Maylin, wala din itong kapaguran si Maylin. Ayan, si Sisling US, nilagay na ni, Tugang, Just Simply Jane yung mga kanyang alaga doon sa ni Buholana Gamay. Thank you, Tugangan. Just Simply Jane, thank you sa support. Need kasi niyan yung WH niya, kaya lang yung oras ng LS mo or LS ni Morena, may LS siya ng silent, tsaka tulog na siya. Nasa Kuwait ata din to or Taiwan. Sana pala no, pag once na hindi siya naka-LS, para maka-WH siya ng Ando na si Manambiday. Hirap magpuyat. Nagbablurred na yung mata ko. O hindi nasubo yung salamin ko sa mata. Kasi 2 years na tong salamin ko. Thank you mga tugang sa support kay Buluhula ng Gamay. Nag-33 pa ang tao. Matagal pa atang maubos yung kinakain nila. Isang orason yung pagkain. Madali lang akong kumain. Either na lang kung may kakwentuhan, matagal. Hindi ko man naririnig yung pintuhan. Ay, sayang no. Nilagay ko sana pala dito sa screen. Kalimutan ko naman. Tony naman. Ay, nako. Kalimutan ko. Wala sa utak. Okay, tugang Datubayas. Ako nang bahala. Mamaya tugang ha, huwag kang mag-alala. Tugang Datubayas. Sige, sorry naman inaanak. Ang aking inaanak. Ayan, Datubayas, thank you. No worries, ako nang bahala mag-forward. Kumusta yung okay na ba? Yung pag-appeal? Pag ganyan may mga something hindi kayo makapag-LS, magsabi kayo para ba? Kasi sayang yung pinagpagurang ninyo. Hindi man sa pag nakikita o kahit hindi ba mawala ng ads. Diba? Kahit kunti, may ipon-ipon man yan. Nag-selfie pa yan, no? Picture na pod. Bisaya sila. Kasi tingnan niya yung tapos na. Ano yan, KFC?
Ginutom niyo kami. Sunny Boy! Hello! Sunny Boy! Sunny Boy! Sunny Boy! Dikitan mo to Sunny Boy, para makapunta ka doon sa sunod na LS, nandun kami. Huwag Sunny Boy. Kuya IG, tapos mayroon doon mayroon binaba si TR 2325, mag-fill up ka para ka sa ruleta. Mamaya. Nandoon kaming mga grupo. Ayan, salamat sa patamsak, Kugang, Sunny Boy. Indonesia? Nasa Indonesia si Akala ko tayo. May alaga tong matanda si Boholana. Matanda yung alaga niya. Thanks for watching. Indonesia pala siya. Lami-lami. Sabi na lami-lami man. Nagmukbang sa kalye. KFC. KFC. Sabi na, familiar yung niya, balot niya. Nandun si Alfredo. In US, kasiram. Ganda po sa link host. Ay, thank you, Sunny Boy. Thank you. Doon kay Kuya IG, punta ka para marami kang may isda doon. Maraming taong pupunta dahil may grand Moon of the Day. Grand finals ng Moon of the Day. After ng LS ko, mga 10 minutes, 12 minutes, lipat tayo doon. At mayroon, baba ko yung kanyang live. Andun kami, may mga binababa si Night mo doon, dikitan mo pag nakita mo. Lagyan mo lang from Kuya IG na sa dulo ng komento mo para madagdagan yung iyong banana or mangoes. Talaga, kailangan makaidlip muna ako ng kunting Indonesia pala siya. Di ko narinig yung nila, Bisaya, siguro usapan nila, no? Kasi taga Bohol yan si Guwapong Boholana. Tapos na ba? Hindi pa. May second round. May second round sila. Ngidam, binibless lago, gerban, ban. Ano salita nila? Di pa po. May second round. Kasi may soft drinks na naman na bago. Sige. Dumami naman kayo dyan. Thank you, Datubayas. Tapos na, sabi ni Papi. Hindi pa. Ba't nandyan ka, Papi? Nandun ako Gamit ko yung mo. Gamit ko yung mo, channel. Naisa. Wala ka man doon. Andun ka ba? Wala ka naman. Ako gamit ko yung mo Wala bang masyadong trabaho? Happy? Alam na, second round na ata sila. Medya ora pa yan. Ilang orasan ba yan, premiere? Doon ako kanina. Hindi, ako yun nandoon Ako yun kaya, Papi. Nag-intro ulit. Ay, hindi. Ay, baka namali siya ng ng upload.
Ah, tapos na to, ano, tapos na, anak? Baka naulit yung ano? Okay na ba? Hello, Madam Press! Hello, mega love shoutout, Madam Press! Akala ko nag-umpisa ka uli, kasi, buo pa yung burger mo. Harang. Ay, thank you, Madam Press, sa paharang. Dako, pahingi banana, sabi ni, pahingi banana talaga. Si Dato Bayas, nagutom na sa burger. Para naman ako nagano. Pabili nga ako ng burger. Ang laki. Ang laki ng burger. Tigo-euro lang, kaya ko. Ayoko yung mga minu-minong ang laki-laki ng burger. Yung anak ko, kulang niyang ganyan. Ang laki. Yung panganay ko. Naku, kaya pag mag-order ka, dapat dalawa. Naulit siguro. Naulit nga po. Oo, yung pag niya, pag upload, yung pag-edit niya. Ipa tayo dito guys, dito. Kuya IG guys. Okay lang yan inaanak. Okay lang yan. Guys, lipat tayo Kuya IG. Live stream. Itong bababa ako na ibababa akong link. Ipin ko lang, wait lang ha. Doon ko naman napapa si Kuya IG. Ang tangan talaga, kasawayan. Ay, naku. Inaantok talaga. Video lang muna ako. Sige, Sani. Salamat, Sani. Bakit doon ko bakit Kuya IG din yung niya, live niya? Kuya, pero di bangag harang po. Ay, nako. Oo, bangag. Kuya talaga. Okay lang. Kasi naman, hindi na rin ako makatulog pag nagising na ako. Ayan, nakapin dyan guys. Lipat tayo. 21 million in the house. Mga tugang. Thank you sa sa support. Ayan, doon tayo magsaya. 19 million. Naulit yung niya, yung ng videos. Parehas may alaga naka-wheelchair. Hirap kaya yan may alaga. Yung alaga na ganyan. Kasi nagganyan na rin ako may Down syndrome pa. Noon. Hindi na siya makalakad. Lahat ikaw. Ultimong pagbanyo. Sige po, lipat tayo. Sige, lipat na. Guys, lipat kayo dyan, guys. Sa binaba. Nakapin dyan, guys. Lipat tayo kay Kuya IG. Wala, sabi. Lipat, guys. Nakapin kay Kuya IG. Punta tayo kay Kuya IG. Lahat ng mga pumunta. Salamat sa support. Thank you so much. Lipat tayo kay Kuya IG, guys. Hindi pa natapos.
Thank you tugang ang inaanak. Madam Press, thank you so much, Madam Press. Mga tugang ko, bakit ang dami niyo pa dyan? Ayan. Lipat tayo doon kay Kuya IG. Lipat. May binabaho guys, Kuya IG na live, nakapin. Puntahan na natin. Doon na tayo. Doon na. Para mas maaga. Manay Kulasa doon kay Kuya IG. Thank you so much sa inyong lahat. Ayan. Sino pa mga nandyan? O nandun pa sa sa premiere. Ayan, Datubayas, Kuya, Sunny Boy, Kulasa. Thank you. Salamat. Sige host, support mo na ako na lang. Ha? Sige host, support mo na ako lang. Ako lang. Sige. Punta na kayo doon. Punta na, Helena. Punta na. Di pa tapos si tapusin ko lang tong kay yan. Big alam shout out at Hilena de Las, ha. Sige. Punta na kayo doon, guys. At kakain lang muna. Enjoy tayo, guys. Kasi first ata ng entrada ni Tugang Kuya IGS, yun na ang moon of the day. Then the rest na na live, kantahan na, tawanan, at biruan, kwentuhan at iba pa. Yan. Unahin yung kasi yung mga nasa Pilipinas, naman, gabi na. Tapos may parapol siya, guys. May parapol siya. Kaya yung may binabay dyan si TR2325, kayo dyan, mag-sign up para masama kayo sa roleta. Tapusin ko lang to si Tugang or si anak-anak na buhula na gamay. Goodbye. Thank you. Sunny Boy, thank you so much. Ayan, Sunny Boy, punta ka doon sa Kuya IG. Ayan, nakapin dyan, Kuya IG live stream. Within a few minutes, mag-start na siya. Naulit na Tugang yan, inaanak yung video niya. Dalawa siguro siya lang nag-aalaga din sa matanda. Buti siya may kasamang nag-aalaga. Tapos na. Start na! Bye-bye guys, everyone! I love you all! Thank you so much sa support! Ayan, punta tayo sa live stream ni Kuya IG! Bye-bye, everyone! Thank you so much! Thank you. Hindi ko na kayo i-sign, especially sa aking mga tugangers, all my members. Ayan, mga super chatters. Thank you so much. Thank you. Salamat. And God bless all. And keep safe. Thank you, guys. Bye-bye. Good night. Good afternoon. Good morning. Bye-bye. Guys, punta kayo sa live ni Kuya IG, nakapin. Thank you so much. Bye-bye.